MT Novel Story, Kabanata 1141, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai. Kwak, Kwak hindi mabilang nagalit na sigaw ng polaka ang nagmula sa kakahuyan sa baybayin na kumalat sa libu-libong milya. Boom boom boom, kaagad pagkatapos yumanig ng husto ang lupa at gumuho ang mga piraso ng kagubatan na itinagulat ng buong mundo. Boss, tumakbo ka? Hindi sinasadyang naakit ko ang isang grupo ng mga kakaibang polaka. Mukhang kinakabahan ang payat na tigre, sumisigaw habang tumatakbo. Sa sandaling matapos ang mga salita, ang mga kakaibang asul na polaka ay tumalun mula sa gumuhong kagubatan at hinabol si Slender Tiger. Kung ikukumpara sa ibang mga ganid na hayop, ang mga asul na kakaibang polaka na iyon ay hindi masyadong malaki, halos kasing laki ng isang elepante, ngunit ang kanilang rango ay hindi mababa, halos ikasampung rango, nakatumbas ng limang kalpa ng Heavenly Tribulation Realm. Buti na lang at hindi masyadong mabilis ang takbo ng paglukso ng berdeng kakaibang polaka, kung hindi ay matagal nang nakinang manipis na tigre. Gayunpaman, napakaraming kakaibang berdeng polaka, sampu-sampung libo sa kanila ang bumulwak sa kakahuyan, na nagpapatinggal sa anit ng isang tao. I'll go. I told you release the organ, bakit ang dami mong nilabas na halimaw? Pinanood ni Lu Chen ang hindi mabilang na asul na kakaibang mga polaka na tumalon palabas ng kakahuyan, at ang kanyang mga kilay ay direktang nakabuhol. Hindi ko alam na napakaraming kakaibang polaka ang nagtatago sa tila mapayapang kagubatan na ito. Labis na naagrabyado si Slender Tiger, at sumigaw habang tumatakbo ng ligaw, isang kakaibang polaka ang tumama sa bitag ko, at lahat ng kakaibang polaka ay tumalon palabas. Hindi ko na ito napigilan. Napakaraming kakaibang poloko sa ikasampung antas, pabayaan ang mekanismo ni Shuho, kahit idagdag ko pa ang aking magic circle at anting-anting ni Ocean, hindi nila ito mapipigilan. tim na sabi ni Gao Hai. Kung ganoon ano pa ang hinihintay natin, takbo na tayo. Sabi ni Fat Dragon na may maputlang mukha. Tumakbo para saan? Maraming quasi 10 level beast pills, kaya ayaw mo ba? Sabi ni Lucien. Kailangan ko ng lana, napakaraming kakaibang poloka, hindi natin ito magagawa, at ito ay halos kasing sarap ng nafok. Sinabi ni Feilong, maliban kung ikaw, kapatid, ay makakapatay ng isang libo gamit ang isang espada, kung gayon ay tungkol doon. Kuasi 10th level, nakatumbas ng limang sakuna sa Heavenly Tribulation Realm, at hindi ito kayang patayin ng aking Shinghe. Umiling si Lu Chen, ngunit muling tinanong si Fei Long, anong uri ng mga dekalidad na armas ang maaaring ihagis mula sa isang quasi-10th level beast peel. Half-King Tool. Sinabi ni Fei ngunit, kailangan mo ng fairy silver. Huminto si Fei Long, at medyo naiinip si Lu Chen, at sinabing may pagkadesmaya, ang bihira at mahalagang fairy silver ay ginagamit sa paghagis ng sandata ng hari. Hindi, kapatid? Makinig ka sa akin, hindi mo kailangang gamitin ang lahat ng fairy silver para maglagay ng semi-king artifact. Ang pangunahing material ay fairy iron at pagkatapos ay magdagdag ng ikasampo ng fairy silver upang palakasin ang kalidad ng fairy iron. Mabilis na sabi ni Fei Long. Sa susunod na magsalita ka, magsalita ka ng mabilis at subukang tapusin ang pangungusap ng sabay-sabay para hindi magkamali. Galit na kinatok ni Lu Chen Shen si Fei Long sa ulo, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang ulo at tumingin kay Kang Ming Mang, pumunta ka at patayin ang mga kakaibang polaka na iyon, iligtas ang aking kapatid, at gusto ko ang lahat ng beast pills. Sumi si Chit. Sumirit ang Kang Ming Barbarian Python, kumikislap ang katawan nito, at napakabilis nito, at tumalon ito sa harap ng mga kakaibang polaka sa isang. Kisap mata, ang mga ahas at mga sawa ay ipinanganak upang maging kaaway ng mga polaka, at ang mga polaka rin ang pinakamasarap na rasyon para sa mga ahas at sawa. Matagal nang pinagmamasda ng Kang Mangman Python ang mga kakaibang polaka na iyon, at matagal nang naglalaway. Ang Kangmangman Mingman Bog ay nagbabantay sa minahan ng Sianin at bihirang umalis sa lawa, kaya kadalasan ay walang pagkakataon na pumunta sa pampang upang manghuli ng mga kakaibang polaka sa mga utos ni Lu Chen ngayon paano ito matitiis ng Kang Mingman Python Kwak kwak, nang makita ng mga kakaibang polaka na iyon ang kanilang mga likas na kaaway, agad silang nataranta at tumakas sa lahat ng direksyon wala nang pakialam sa paghabol sa manipis na tigre Sumi si ang Kangming Savage Python ay nagspray ng mga ulap ng makamandag na ambon, at ang hindi mabilang nakakaibang mga polaka ay nahulog sa lupa pagkatapos malason, at pagkatapos ay namatay sa lason. Hindi nakatakas ang mga kakaibang polaka na hindi nalason, at ang sawa ng Kangming Mang ay ang bibig nito, nilamon sila ng grupo-grupo. Itong Kangming Barbaric Python Sa wakas ay nakalayo si Shuho, tumakbo sa tabi ni Luchen, at sinabing sa pagkabigla. Alaga ng kapatid ko, sabi ni Fei Long. Ang 10 Order Moderately Evolved Kang Barbaric Python ay kasing lakas ng Golden Body Venerable. Mukhang nagulat ang payat na tigre, kahit ang amo ay hindi nito kalaban, paano ito napasuko ng amo? Mahiwaga at maraming pakulo si kuya. Kung hindi niya sasabihin, paano natin malalaman? Ibinuka ni Feilong ang kanyang mga kamay, at blanco rin ang kanyang mukha. Sa sandaling ito, ang isip ni Lu Chen ay wala kay Fei Long at sa iba pa dahil ang Ching Jiao ay tumatawag at ang kanyang kamalayan ay pumasok na sa Chaos Orb. Ang mga malalaking poloka na iyon ay tinatawag na Ching na polaka. Ang karne ng poloka ay naglalaman ng maraming enerhiya. Ito ang pinakamahusay na suplemento para sa ating mga ahas at sawa. Sabihin mo sa Kang Mangman Python na huwag kainin ang lahat ng ito at mag-ipon para sa akin. Ang Qin Zhao ay tumingin sa labas sa kalawakan ng Chaos Orb, at nakita na ang mabagsik na asol na sawa ay nambibiktima sa berdeng kakaibang poloka ng walang anumang pagpipigil, kaya napalunok siya ng mariin, kailangan ko ang mga berde at mabagsik na poloka na iyon na may mataas na enerhiya para mapabilis, recovery. Magkano ang kailangan mong kainin para mabawi ang ikasampung hakbang? Tanong ni Lu Chen. The more the merrier, kailangan mo bang magtanong? Galit na sabi ni Qin Zhao. Magiging dragon ba ang Kangming Savage Python pagkatapos kainin ang mga berdeng savage na pulaka? ka? Tanong ulit ni Lu Chen. Wala itong pagkakataon. Mayroon tayong gininto ang edad sa evolusyon ng mga ahas at sawa. Bago ang ikasampung antas, hindi ito magbabago at walang pag-asa sa buhay. Ang Chingling ay nagtaas ng ulo ng buong pagmamalaki at sinabing may pagkadismaya, ang Kangming Savage na sawa na iyon ay may katamtamang kakayahan hindi banggitin na maaari itong mag-evolve sa isang dragon, hindi ito maaaring maging isang hari ng sawa, maaari itong umunlad sa ikalabing isang antas sa karamihan, kaya huwag patulan ito ay isang ideya, dahil ito ay hindi sulit na linangin. Alam mo rin na gusto kong salakayin si Kang Mingman Python. Mumiti si Lu Chen. Tik, masasabi ko sa mga mata mo, kailangan mo bang hulaan? Tumigil sandali si Chin Lin Jiao, pagkatapos ay naging isang nakangiting mukha, ako ang tunay na Jiao. Sa hinaharap, ako ay mag-evolve sa isang dragon. Dapat mong sanayin ako ng mabuti at mamuhuna ng malaki sa akin upang matiyak na hindi ka mawawala ng pera. Panipi, ikaw ay likas na makapal ang balat at tuso, at masigla kitang nililinang. Ano ang pakiramdam ko na nawalan ako ng dugo? Mapang asar na sabi ni Lu Chen. Tik! Kapag naging dragon na ako, ito na ang pinakamalakas na hayop sa mundo. Pagkatapos ay dadalhin kita upang magpanggap na lumilipad. Mabilis na sabi ni Qin Linjiao. Sa hinaharap, walang nakakaalam kung sino ang maaaring lumipad. Sabi ni Lu Chen, ang pinakamalaking problema ngayon ay hindi ka pa nakakabawi sa ikasampung antas at ang lakas mo sa pakikipaglaban ay hamak ngunit pinangungunahan kita na magpanggap na lumipad. Hoy! Masyado kang maikli! kailangan mong maging malayo ang paningin. Sabi ni Ching Lin Jiao. halika, hindi ba? Gusto kong kainin ng mga kakaibang poloka na iyon, hiniling ko kay Kang Mingmang na mag-ipon ng isang bahagi para sa iyo. Ayaw na ni Lu Chen na makipag-usap kay Ching Lin Jiao. Ang mga berde at ganid na poloka na iyon ay isang maliit na bagay pa rin. Ang kanilang enerhiya ay maaaring makatulong sa akin na maibalik ang aking orihinal na ranggo, ngunit ito ay hindi sapat upang tulungan akong mapabilis ang aking evolusyon. Ang chingling ay ngumisi at ngumisi, ipinahayag ang tunay na layunin nito, nakikita ko na madalas mong bigyan ang firefox na iyon ng isang uri ng hayop, tableta. Matapos itong kainin ng firefox, nalaman kong bumibilis ang evolusyon ng firefox. Dapat itong mga beast pills. Ang epekto ni Dan. Bagamat ako ay isang dragon, ang isang dragon ay isang hayop pa rin. Ang isang dragon na hayop ay mayroon pa rin mga tiyak na katangian ng isang mabagsik na hayop. Baka magkaroon din ng epekto sa akin ang mga beast pills na iyon. Kabanata 1142, Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lie. Ang beast pill na kinakain ng Firefox ay tinatawag na Condensing Fire Mysterious Beast Pill. Ito ay isang espesyal na beast pill para sa mga fire beast. Ito ay binubuo ng fire tree whispers. Ang beast pill ay naglalaman ng fire power. Tumawa ng malakas si Luchen at sinabi kay Qin Lin Zhao, kung kakainin mo ang condensing fire profound beast pill, ang condensing fire profound beast pill ay matutunaw sa iyong chan, maglalabas ng mataas na temperatura na apoy na direktang susunugan ka sa kok at hahayaan ka. Gawing uling haha. -ha. Sa pagtaas ng evolusyon ng Firefox, umabot na ito sa ikasyam na antas. Ang beast pill na kinain ko noon ay luma na sa Firefox, at ngayon ay napalitan na ito ng Condensing Fire Profound Beast Pill. Gayunpaman, ang Condensing Fire Profound Beast Pill ay nilinis ni Lu Chen mismo, at hindi itinuro ang Firefox. Sa pamamagitan lamang ng paghawak sa beast pill sa kanyang sariling mga kamay ay matatag niyang makokontrol ang Firefox, kung hindi man ay hindi tiyak kung ano ang gagawin ng matandang Soro. Isang espesyal na tableta para sa apoy na hayop. Nang marinig ito, nagdilim ang mga mata ni Chin Lin Zhao, at bumagsak ang kanyang ekspresyon sa lugar. paman mayroon pa rin akong recipe ng beast pill para sa mga halimaw. Dahil sa mga salita ni Lu Chen, biglang nagliwanag ang mga mata ng desperado na si Qinglin Jiao. Tulungan mo ako, pinuhin ang isang tangke ng beast pills para sa mga halimaw. Tuwang-tuwang sabi ni Qinglin Jiao. Ang kailangan mo ay isang 10th level monster pill, ngunit ang mga materyales para sa ganitong uri ng pill ay hindi madaling makuha. Hindi lamang kailangan mo ng 10th level beast pill para sa pill, ngunit kailangan mo rin ng ilang mga espesyal na materyales sa gamot na wala sa akin ngayon. Si Lu Chen ay may espesyal na beast pill para sa mga halimaw, ngunit ang mga panggamot na materyales sa lugar na ito ay espesyal, at kailangan nila ng 10th order na beast pill na hindi maaaring pinuhin. Bukod dito, ang Qin Lin Zhao ay hindi pa nakaka-recover sa ikasampung antas, kaya kung bibigyan ito ng ikasampung antas ng monster pill, hindi ito makakain. Maaari kang maghanap ng mga panggamot na materyales, ngunit mayroon kang 10th order na beast pill sa iyo, maaari mo akong tulong ang gumawa ng alchemy. Sabi ni Qin Lin Zhao, huwag mo nang isipin ang 10th order beast pill na iyon, hindi ito magagamit para sa alchemy, para sa akin na magpanday ng mga kutsilyo. Tumanggi si Lu Chen sa mismong lugar. Ito ay ang beast pill ng apat na pakpak na asol na ulo na paniki at isa rin itong 10th order high evolution beast pill. Napakagandang beast pill, gusto niyang gamitin ito para ihagis ang pinakamahusay na king weapon at kailangan niyang magkaroon ng mahabang kutsilyo ng pinakamataas na antas ng armas ng hari. Kung ito ay ginagamit upang pinuhin ang mga pildores na halimaw, ito ay isang pag-aaksaya, hindi gagawin ni Luchen ang gayong katangahang bagay. Para sa mga halimaw na table maari maaari ka lamang makahanap ng mga ordinaryong 10th order na beast pill upang pinuhin ang mga ito. Bukod dito, ang 10th order na beast pill ay kakaunti at kailangan din ni Lu Chen na magstock ng isang batch ng mga kalakal para makapaghanda para sa mga magiging lord ng legion at pinuhin ang 9 pattern lord pill. Kailangan din nating mag-cast ng isang batch ng mataas na kalidad na kagamitan ng hari para magamit ng mga pangunahing kapatid. Sa panahong ito, kahit na mayroong dagdag na 10th order beast pills, paano ito magagamit ng basta-basta? Higit pa rito, ang chinlinjau ay masadong tuso, at kapag ito ay kinakailangan, ito ay madalas na nagpapanggap na patay na. Sa makatuwid, ayaw ni Luche na magaksaya ng mga mapagkukunan para tulungan ito, kung hindi ay tinulungan na niya ito na pinuhin ang halimaw na tableta. Paghahagis ng kutsilyo, hindi ba mas mabuting pinuhin ang beast pill para sa akin? Napakunot ang noo ni Chin Lin Zhao at sinabi kay Lu Chen Yu ng ganito, Ibinangon mo ako, at tatakpan kita ng diretsyo, na mas mabuti kaysa sa paggawa mo ng libu-libong sirang kutsilyo. Ang kredibilidad ng iyong mga salita ay medyo mababa, maliban kung mag-iwan ako ng isang tatak sa iyong dagat ng kamalayan, ito ay mas angkop. Ngumiti si Lu Chen, hindi dapat lokohin ni Chin Lin Zhao, ang kalidad ng beast pill na iyon ay masyadong mataas, maaari lamang itong gamitin para sa paggawa ng mga kutsilyo, hindi alchemy. Ano ang binabrand brand mo? Binansagan ka ng Sea of Consciousness at ang bilis ng evolusyon ko sa hinaharap ay makompromiso. Binago pa ni Ching Lin Zhao ang kanyang mukha at nagmamadaling sinabi ito. Ang tinatawag na tatak ay ang slave mark o slave mark para sa maikling salita. Matapos makuha ang bagay na iyon, siya ay ganap na alipin ni Luchen, at wala siyang kalayaang magsalita. Mula ngayon, kung sasabihin ito ni Luchen na kumain ng tae, kailangan din itong kainin. Ano ang silbi ng pagiging dragon? Ang pinakamalaking problema ay kapag nabuo na ang slave mark, magkakaroon ito ng epekto sa evolusyon nito, at hinding-hindi na ito mag-evolve bilang dragon. O, sumumpa ka ng makamandag na panunumpa. Sabi ni Lu Chen, ako ay isang maringal na dragon, isang halimaw, at ako ay higit sa lahat ng mga hayop. Kung sasabihin ko ito, magagawa ko ito. Anong kalokohan at makamandag na panunumpa ang kailangan ko? Hinamak ito ng Green Scaled Flood Dragon. Mabuti naman kung hindi ka magpadala, sa bagay, wala akong masyadong oras para pinuhin ang halimaw na tableta. Nakita ni Lu Chen na ang Qin Lin Zhao ay wala sa kalsada, kaya ang kanyang espiritwal na kamalayan ay malapit ng umatras mula sa Chaos Orb. Teka, huwag kang pupunta. Nagmamadaling sumigaw si Qin Lin Zhao. ito ay isang pagmumura lamang, hindi ito malaking bagay, dahil gusto mo ito, gagawin ko ito. Xiao Mian, hindi kita kayang pagalingin hanggang mamatay. Ngumiti si Lu Chen at iminungkahi ang Ganoong kondisyon ng panunumpa, sumumpa ka sa pangalan ng Diyos ng Dragon, kapag sinira mo ang panunumpa, hindi ka kailanman magiging dragon. Wow! Talagang hiniling mo sa akin na manumpa ng napakalaso na sumpa. Ang Diyos ng Dragon ay ang paniniwala ng lahat ng mga dragon, at ang pagbabago sa isang dragon ay ang pagnanais ng lahat ng mga dragon. Kung sumumpa ka sa pangalan ng Diyos ng Dragon, paano ito mga ngahas na sirain ito? Sinabihan ito ni Lu Chen na manampan ng napakalaso na panunumpa, ito ay katumbas ng pagkurot sa patay na bahagi nito. Bilasan mo, wala akong oras makipagchat sayo, halos kainin na ng Kang Mingman Python ang lahat ng berde at matatapang na polaka. Hinimok ni Lu Chen. Hindi ko ipapadala. Matigas ang mga mata ni Qin Lin Zhao. Bahala ka. Habang papaalis si Lu Chen, narinig niya si Qin Lin Zhao na nanunumpa ng nakakalason, ako, si Qin Lin Zhao, ay nanunumpa sa pangalan ng Dragon God hanggat tinutulungan ako ni Lu Chen na pinuhin ang halimaw na tableta at linangin ako upang umunlad, ako ay palaging magiging lo. Ang kanang kamay ni Chen, sumunod ayon sa utos ni Lu Chen, sundan si Lu Chen para lumaban. Kapag sinira mo ang iyong panunumpa, hahagupitin ka ng dragon at kulog at hindi ka na mag-evolve bilang isang dragon habang buhay. Tama, tinanggap ko na ang sumpa na ito. Kung lalabagin mo ang sumpa sa hinaharap, tiyak na aakitin ko si Long Lei na lumapit sa iyo. Tumango si Lu Chen at sinabi iyon. Kung gayon kailan mo ako tutulungang ayusin ang Beast Peel? Ang pinakamahalaga sa Qin Jiao ay ito, hanggat maaari itong mag-evolve ng mabilis at maging isang dragon sa lalong madaling panahon, maglalakas loob itong magmura kahit gaano pa ito kabisyo. Gayon paman, sa kasalukuyan, hindi nito magagawa kung wala ang lingkuan paan, at hindi magagawa kung wala si Lu Chen, kaya hindi ito nang ahas na ipagkanulo si Lu Chen, kaya ano ang silbi ng paggawa ng isang makamandag na panunumpa? Maghintay hanggang sa ito ay maging isang dragon. Hey hey! Ang sumpa na ito ay tila walang gaanong puwersang nagbubuklod. Pagdating ng oras para si Pain si Lu Chen palabas, magiging maayos si Long Lei dito. Let's talk about it kapag nakarecover ka na sa 10th rank. Ibibigay ko sa'yo ang 10th Rank Monster Pill ngayon at hindi mo na ito maiinom. Sabi ni Lu Chen, It's settled. Once I recover to the 10th level, you will refine the Monster Pill for me, otherwise I will. Pagbabante ni Qin Lingjiao, Ano lang? Malamig na tanong ni Lu Chen. Basta, mamatay ka lang para sa'yo. Sa huli, nang makitang hindi ito nagustuhan ni Lu Chen, ang Ching Jiao ay umatras, bumubulong pa rin, palagi kong nararamdaman na niloko mo ako, ngunit nangako ka sa akin noon na basta't protektahan kita sa ganap. Malaya ako, ngunit ngayon, nang walang dahilan, ako ay nagbago upang makipag-away sa iyo magpakailanman, o walang katiyakan, anong kasinungalingan. Panipi, hindi nagabala si Lu Chen na harapin si Ching Jiao, at ang kanyang espiritual na kamalayan ay direktang lumabas sa Chaos Orb at bumalik sa totoong mundo. Sa oras na ito, at ang Kang Ming Barbarian Python ay pinagpipyestahan ito, nilalamon ito, at nakakain na ng libu-libong Green Barbarian Frogs. Kang Ming Barbarian Python, huwag mo itong kainin, ipaubaya mo sa akin ang natitirang bahagi ng Green Barbarian Frog. Kabanata 1143, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai, Sumi Sitchit Si Kang Mingman Python ay hindi nang ahas na suwayan ang utos ni Luchen, kaya tumigil siya sa paglamon at mabilis na lumangoy pabalik. Pagkatapos, ibinuko ng Kang Mingman Python ang bibig nito, at isang malaking bola ng mga pildores ng hayop ang gamulong palabas sa bibig nito at lumipad patungo kay Chen. Iyan ay libu-libong beast pill ng berde at mabagsik na. Mga polaka, bawat isa ay parang ikasampung ranggo. Humingi si Luce ng pildores para sa hayop kaya hindi ito ininom ng privado. Nang kainin ito ang berdeng abdo na polaka, sinadya nitong makilala ang pildores ng hayop at hindi ng ahas na lunokan ito. Si Luce ay hindi magalang, inabot niya ito at kinuha ito, at kumuha ng isang malaking balde, at inilagay ang mga beast pills dito. Isang malaking balde ng mga pildores ng hayop ang ibinigay kay Fat Dragon para magamit sa paghahagi sa hinaharap. Magaling! Tumango si Lu Chen Chong kay Kang Ming Man Mang bilang papuri. Ngumisi si Kang Ming Man Bog na nagpakita ng nakakatakot ng ngiti, ngunit kahit anong tingin niya rito, nambobola siya. Ito ay isang pagbubukas ng mata para sa kanilang apat, matangkad, pandak, mataba at payat upang makita kung paano pinamahalaan ni Lu Chen si Kang Mingman Python ng masunurin. Iyan ay isang 10th order medium evolved na Kang Ming Barbaric Python. Sa mga tuntunin ng lakas, mas malakas siya kaysa kay Lu Chen. At si Lu ay hindi isang beast master, wala talagang sino man sa mundong ito na may kakayahang supilan ang Kang Mingman Python. Humayo ka at kunin ang mga pildores ng hayop ng mga natitirang mabangis na polaka, at ang dugo ng mga polaka, at itago ang katawan ng polaka para sa akin. Naguto si Lu Chen, at agad na kumilos ang apat na lalaki, matangkad, pandak, mataba, at payat na sumugod sa mga bangkay ng matatapang at ganid na polaka na iyon. Sumunod si Lu Chen sa likuran nila, isa-isang itinapon ang mga berdeng polak na walang mga tabletang hayop at dugo sa magulong butil. At sa loob ng Chaos Orb, pinupulot ng Green Scale Flood Dragon ang bangkay ng Green Galloping Frog, nilunok ito kaagad pagkatanggap nito, sabay-sabay na kagat. Pagkatapos linisin ang mga berde at ganid na poloka sa eksena, pinangunahan ni Lu Chen ang mga tao upang umalis, at dinala ang Kang Ming Manasawa, at lumakad sa kalsada ng may Abang. Dumaan sa pangunahing kalsada na malapit sa kinaroroonan ng Fanatic Legion, ngunit madaling makatagpo ng mga orc. Kapag nalaman ng mga orc na may mga taong pumapasok sa Genshou Mountain, tiyak na aabisuhan nila ang malalakas na orc na darating at supilin sila. Kaya habang nasa daan, kahit anong ork ang makaharap niya, hahayaan ni Lu Chen na magpakita si Kang Ming Mang at paalisan sila, ngunit hindi nagpakita ang mga sangkatauhan. Gayunpaman, ang mga ork na iyon ay dumanas ng kasawian at namatay ng hindi mabilang na beses sa kamay ni Kang Ming Man Python. Alam ng lahat ng ork sa lugar na ito ang pinanggalingan ng Kang Ming Man Python, kaya wala silang choice kundi lunokan ang masamang hiningan na ito gaano sila kalakas ng loob na mag ganti. Sa ilalim ng expert ni Kang Mingman Python, si Lu Chen ay nararapat na umalis sa Orc Tribe sa lugar na iyon at bumalik sa orihinal na birhen na kagubatan. Pagkarating dito, wala ng mga Orc na natitira at walang matataas na antas na mabagsik na hayop sa primeval na kagubatan na ito at ayaw ni Lu Chen na ipagpatuloy ang pagdadala ng mabangis na sawa ni Kang Ming kaya tinupad niya ang kanyang pangako ng maaga at pinaalis ito. Pagpasok sa kailaliman ng Primeval Forest, mabilis na natagpuan ni Lu Chen ang Fanatic Legion at ang mga disipulo ng Shenmo Palace. At ang tatlong libong kataong ito ay nagkalat pa rin, nanghuhuli ng mabangis na hayop sa lahat ng dako. Bilang pinakamalakas na disipulo ni Shenmo, si Warner ay naiwan ni Lu Chen para pangalagaan ang lahat. Hindi siya sumama kay Lu Chen at palagi siyang naririto, palaging nag-aalala sa kaligtasan ni Lu Chen. Ngayong bumalik si Lu Chen, sa wakas ay binitawa ni Warner ang malaking bato sa kanyang puso at tumakbo sa gilid ni Lu Chen na patalbog-talbog, kumihingi ng lahat ng uri ng Pagbati, tinawag ni Yuli ang lahat at ipinakita kay Lu Chen ang resulta ng paghahanap sampo sampung libong mga pildores ng hayop Karamihan sa mga ito ay pangwalong ranggo na beast pill, wala pang sampung libong 9th rank beast pill, at walang malapit sa ikasampung ranggo sa mga mata ni Lu Chen, sila ay masyadong mahina. Si Fei Long ay may 10,000 quasi 10th order beast pill sa kanyang mga kamay, kaya hindi ibinigay ni Lu Chen ang mga beast pill na ito kay Fei Long, ngunit siya mismo ang nag-alis nito. Ang ikawalong antas na beast pill ay maaaring gamitin upang pinuhin ang mga god pill, at ibibigay niya ang lahat ng ito kay Zhuan Chen Daozang na maaaring ituring na kontribusyon sa sekta. At ang 9th level beast pill ay maaaring gamitin upang pinuhin ang Heaven Tribulation Pill, kaya lahat ito ay ipinasa sa Firefox. Inutusan ni Luce ng Firefox na pinuhin ang isang batch ng blue pattern na spiritual energy na table task bago bumalik upang pinuhin ang sham na pattern na heavenly robbery pill. Pagkatapos pinuhin ng Firefox ang isang malaking halaga ng nine patterns heavenly tribulation Peel, na iniiwan ang bahagi para sa Legion, ang iba ay ipapamahagi sa mga disipulo ng Heavenly Tribulation Realm ng sekta. Halos mabaliw ang mga disipulo ng Heavenly Tribulation Realm ni Qingxing sa paghihintay sa mataas na kalidad na Heavenly Tribulation Pill. Sa paglalakbay sa bayan ng Beast Mountain, nakakuha sila ng asul na pattern ng mga Spirit Stone at Fairy Silver, at gumawa din ng maraming bilang ng mga Pildores ng Hayop, at ang mga resulta ay hindi inaasahang maganda. Ngayon si Dao Dao Ren at Lan Siang na lang ang natitira. Hindi ko alam kung natalo na ba nila ang mga high level beast. Ang pag-alis sa sinaunang kagubatan na ito, pagpasok sa lambak kung saan sila dumating, tumakbo sila ng ligaw hanggang sa may tatlong sanggang bahagi sa lambak at huminto ang lahat. Ang tatlong daan na intersection na ito ay isang kinakailangang lugar upang bumalik. Matagal na silang gumagalaw at makatuwirang hinihintay sila ni Domineering Zenren at Lan Siang dito. Gayunpaman, ang nangingibabaw na totoong tao at si Lan Siyang ay hindi makikita, at maaaring may mali. Shuho, ibalik mo muna ang lahat, hahanapin ko si Master at Palas Master Lan. Itinuro ni Luchen, may matataas na antas na mabangis na hayop kung saan pupunta ang aking amo, kaya hindi ka angkop na pumunta. Boss, mabuti pang isama mo si philong shield repairer siya, tutulungan kanya. Sa sandaling nagpropose si Shuho, nagbago ang ekspresyon ni Fei Long. Hayaan mo na ako, lugar iyon para sa matataas na antas ng mga mababanggas na hayop. Ang aking kaldero ay hindi maaaring harangan ang mga pag-atake ng ikasampung antas ng mababanggas na hayop. Umiiyak si Fat Dragon, kasing duwag ng aso. Kung hindi mo pa na-block, paano mo malalaman na hindi mo ito ma-block? Tumingin si Lu Chen kay Fei Long na may kalahating ngiti, at tinukso siyang muli, masyadong delikado doon. Wala akong tagapag-ayos ng kalasag sa tabi ko, kaya talagang hindi ito ligtas. Panipi, bakit hindi ikaw kuya wag ka na, dito na lang tayo maghintay. Anyway, napakataas ng ninuno at ng amo ng Blue Palace, siguradong makaka-atres sila ng hindi nasaktan. Iminungkahi ni Fei Long. hindi ako sanay na umupo at maghintay ng tao. Sanay akong active na maghanap ng tao. Mas gusto kong samahan mo ako maghanap ng tao. Mumiti si Lu Chen. Kuya, kuwag. Madilim ang mukha ni Fat Dragon. Pupunta o hindi. Nagbago ang ekspresyon ni Lu Chen, na wala ang kanyang ngiti, lamig na lang ang natitira. Okay, pinipilit ni Kuya na pumunta. Sa pagkakaibigan namin ni Lu Chen, maisasakripisyo ko lang ang buhay ko para samahan ang ginoo. Ang ulo ni Fat Dragon ay pumipitik na para bang pupunta siya sa gate ng impyerno at wala na siya ng tuluyan. Fatty Boy, napakaduwag mo pa rin kahit na napakataas ng cultivation base mo, ano sa tingin mo ang silbi ng iyong pagsusumikap? Galit na sabi ni Lu Chen. Walang kwenta talaga. Tumanggaw si Filong at sinabi iyon. Mabuti pa, putulin mo na. Sabi ni Lu Shen. No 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 no. Nagulat si Feilong, ang kanyang mataba na ulo ay nanginginig na parang kalansing, napakabilis na hindi niya makita. Samahan na natin ang lahat, bumalik sa depensang lungsod, at tulungan mo akong gumawa ng mahabang kutsilyo, ito ay dapat ang nangungunang sandata ng hari. Inilabas ni Lu Chen ang 10th grade beast pill na may pinakamataas na kalidad at itinapon ito kay Feilong, kung maglakas loob kang nakawin ang beast pill ko, tiyak na puputulan ko ang mga dagdag na bahagi ng iyong katawan pagkatapos kong bumalik. Ang pupuntahan ni Luchen ay isang lugar kung saan mayroong mga hayop na nasa ikasampung rango, o maging ang ikalabing isang rango. Sumunod man ang matabang dragon, hindi ito makakatulong, ito ay magiging pabigat lamang. Bagamat malakas ang depensa ng Fat Dragon laban sa langit, medyo hindi pa rin ito kaakit akit sa harap ng 10th order wild beasts, lalo pa ang mga 11th order beasts. Maraming paraan si Lu Chen at madaling protektahan ang kanyang sarili, ngunit medyo mahirap magdala ng isa pang tao. Kabanata 1144: Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai. Babantayan ko siya. Kung maglakas loob siyang lunokan ang beast pill, hindi ko na kailangan pang na bumalik ka, pwede ko siyang putulin. Sabi ng katabi niyang Shangguan. Pa, lagi namang nakakatakot ang pinutol at pinutol mo, huwag kang masyadong nakakatakot. Hinawa ka ni Fei Long ang beast pill, at sinabi, ngunit kapatid, sa beast pill lamang at walang immortal na pilak, hindi ka makakapaghagis ng king weapon. Kunin mo. Naglabas si Luche ng Space Ring at muling ibinato kay Felong. "Siyanin, sobra. Kuya, nahukay mo na ba talaga ang ugat ng Siyanin?" Binuksan ni Felong ang espasyo at nakitang may isang bundok ng fairy silver sa loob at sa isang iglap ay tumirik ang kanyang mga mata, ito ay isang kapalaran. "Pagkatapos kong bumalik, gagawa ako ng semi-king tool para sa lahat. Kung hindi ko makuha, payag ba akong umalis sa lawa na iyon?" Kinawayan ni Luchen ang kanyang kamay at sinabing, Okay, kukunin ni Shuho ang lahat at hahanapin ko rin si Master. Tugon ni Shuho at pinalis ang lahat. Pagkatapos, may isang tao na tumangging sumama sa lahat at nagpumilit na manatili upang sundan si Luchen. Ang taong ito ay si Shawan. Hindi ka nakikinig sa akin. Kumunat ang noo ni Luchen. Young Master, sundan ka ni Warner. Kung may mangyari, matutulungan ka ni Warner. Sabi ni Warner, may 10th order wild beasts doon, napakadelikado. Sabi ni Lu Chen, hindi natatakot si Warner, may kakayahan si Warner na protektahan ang sarili, at hindi magiging pabigat sa young master. Natakot si Warner na paalisan siya ni Lu Chen, kaya nakiusap siya, higit pa rito, matagal nang hindi bumabalik ang amo ni Warner, gusto rin siyang hanapin ni Warner. Nang makita ang determinadong saloobin ni Warner, alam ni Lu Chen na hindi niya mapaalis si Warner. Si Warner ay nakikipaglaro sa kanya mula pagkabata at siya ay tapat sa kanya. Kahit hindi siya pakinggan ni Warner sa pagkakataong ito, ayaw niyang parusahan si Warner. Maaari kang sumama sa akin, ngunit pagdating mo doon, kung nakatagpo ka ng panganib, kung sasabihin kung pumunta ka, pumunta ka lang, huwag mag-alinlangan. Sabi ni Lu Chen. Tuwang-tuwa si Warner at nagmamadaling tumango. Pagkatapos, naglakad silang dalawa patungo sa lambak sa kaliwa, kung saan pupunta ang dawist-dawist at lansiyang. Pagkatapos tumakbo ng libu-libong milya, tumakbo sila palabas ng mahabang lambak na ito, at ang dalawa ay bumulusok sa isa pang birhen na kagubatan. Ang sinaunang kagubatan na ito ay puno ng hininga ng hayop, at ang espiritu ng hayop ay pumailang lang sa langit. Ang natitirang pamimilit ng mga high level na brutal na hayop ay nasa lahat ng dako na nagpaparamdam sa mga tao ng matinding pressure. Gayunpaman, Young Master, ito ang teritoryo ng mga matataas na antas na mabangis na hayop, mayroong kahit kaunting tunog, may mali. Lam galing si Warner, kumunot ang kanyang mga kilay, puno ng pagkaseryoso ang kanyang magandang mukha. Alam ko rin na may mali, at dahil mali, mas nagaalala ako. Sabi ni Lu Chen habang naglalakad. Naglakad silang dalawa sa kailaliman ng kagubatan at tumakbo ng libu-libong milya, ngunit wala silang nakitang anumang bakas ni na Dao, Dao Ren at Lan Siang, ngunit nang madeanan nila ang isang tumpok ng malalaking bato, hindi nila sinasadyang nagambala ang isang malaking grupo ng mga may tato na nagtatago sa ilalim ng mga bato. Rockship, malaki ang laki ng patterned rockship. Ang tupa ay may mga pattern na katulad ng mga pattern ng bato at mahusay sa disguise sarili bilang mga bato. Pinigilan ng grupong ito ng Wenya na mabagsik na tupa ang kanilang espirito ng hayop at nagtago sa ilalim ng mga malalaking bato. Sa isang sulyap para silang isang tumpok ng malalaking bato. Kung hindi, paano madaling malinlang ang lubos na mapagbantay na si Lu Chen. Ang grupong ito ng Wenyan Savage Ship ay pawang mga tenth order savage beast na may mababang antas ng evolusyon, katumbas ng Lord of the Earth. Ang mabangis na tupa ng Wenyan, bagamat masama ang ugali, ay hindi pa rin mabangis na ganid at isa sa mga mas mabuting ganid. Kung makatagpo siya ng isa, basta-basta itong papatayin ni Lu Chen. Ngunit walang isang ulo, ngunit isang malaking grupo, higit sa tatlumpong mga ulo, kaya mahirap labanan. Nagmamadaling pumasok si Lu Chen sa Chaos Orb, sinusubukang ilabas ang Chingling Jiao. Pagkatapos ng lahat, ang Chingling Jiao ay isang mabangis na halimaw at ito ay nakabawi sa parang ikasampung antas. Kahit papaano ay kaya nitong harapin ang mga ganid sa batong mahina ang pattern ng manok. Nakakalungkot na ang Chingling Jiao ay natutulog at umuunlad at ang hininga nito ay pumasok sa hindi matatag na yugto. Umabot na sa kritikal na sandali. Kung mapipilitang lumabas ang Qinglin Jiao, tinatayang mababaliw ang Qinglin Jiao. Tulad ng para sa Firefox. Kalimutan ito, sinusubukan ng Firefox na tulungan siyang pinuhi ng Blue Stripe Spiritual Energy Peel. Higit pa rito, ang evolusyon ng Firefox ay inabandona dahil sa alchemy, at ngayon ito ay isang ikasyam na antas na daluyan ng evolusyon. Kung ito ay lalabas upang labanan ang isang ikasampung antas na mabangis na hayop, ito ay walang pinagkaiba sa pagpapadala nito sa kamatayan. At si Xiaoyu ay natutulog pa rin ng mahimbing, hindi pagganap na lumalaki, ang kanyang lakas ay limitado, at iniisip niya kung kaya niyang hawakan ang isang Tenth Order Savage Beast. Kahit na maaari siyang manirahan sa bayan, ayaw ni Lu Chen na tawagan lang si Xiaoyu dito sa Town Beast Mountain. Unless, to the point of last resort. Sa sandaling ito, ang grupo ng mga wenya na mabagsik na tupa ay halatang inis sa kaguluhan, at sila ay nagmadaling lumabas, ibinaba ang kanilang mga ulo at sinipa ang dumi, na naghahanda sa pagsingil sa mga nanghihimasok. Bagamat isang ulam ang tupa ng Wenyan man, napakalakas pa rin nito, lalo na't may pares ng malalaki at matutulis na sungay. Kung ito ay sinundot, ito ay maaaring papatayin o masasaktan. Libong talampakan ang layo sa akin. Binigyan ni Lu Chen ng utos si Warner at kumuha ng ekstrang mahabang saber para harapin ang Tenth Order savage beast. Sa kanyang kasalukuyang cultivation base, kinailangan niyang magsakripisyo para tadterin ang langit at hindi niya matamaan ang kamay na nakakabasag ng langit, lalo pa ang mga kasanayan sa pagpatay ng grupong Xinghe. Limang dragon ang lumalaban. Kaagad pagkatapos, tinawag ni Lu Chen ang kanyang lumalaban na katawan itinaas ang kanyang lakas, at pagkatapos ay kumaway sa mga Wenyan na ganid na tupang iyon, halika, halika, lumapit sa akin lahat, at tatanggalin ko ang iyong mga sungay isa-isa. Bagamat mababa ang espiritual na katalinuhan ni Wenyan manyang, naiintindihan niya ang hamon ni Lu Chen at agad na nagalit. Ang lahat ng mabangis na tupa ng Wenyan ay sunod-sunod na hindi pinansin si Warner, at itinakda nilang lahat si Lu Chen bilang kanilang target, at nangakong hindi susuko hanggat hindi nila napatay si Lu Chen. Patayin ang langit, unang kumilo si Lu Chen, ibinaba niya ang kanyang kutsilyo at tinadtad, target ang pinakamalaking pinuno. Sa isang laslas, naputol ang pinuno sa dalawa at namatay sa lugar. Sa sandaling namatay ang nangungunang tupa, ang natitirang wenya na mabagsik na tupa ay nagsimulang magpanik, tumingin sa paligid, sa kawalan, at nakalimutang salakayin si Lu Chen. Nagbigay ito kay Luce ng mahalagang oras sa pagbawi. May ilang stop pa ng Jiwen Linky Pill, kaya nagsimulang kumagat si Luchen. Dahil masyadong maikli ang oras, walang maraming blow pattern na aura na table tas na pinino ng Firefox, kaya't magtipid hanggat maaari, at bigyang prioridad ang pagkain ng siyam na pattern na aura pills na nasa stock. As for stamina, tapos don't worry, napuno na siya ni Warner. Patayin ang langit. Sa sandaling gumaling si Lu Chen, inilabas niya ang kanyang kutsilyo at pinugutan ng ulo ang isa pang wenya na ligaw na tupa. Matapos ang magkasunod na pagkamatay ng dalawang magkatulad na tupa, ang grupo ng mga wenya na mabagsik na tupa ay lalong nataranta. Wala silang intensyon na labanan si Lu Chen at nagkalat sa lahat ng direksyon. Gayunpaman, ang grupong ito ng Wenyan Savage Ship ay hindi alam kung ano ang dapat katakutan. Kahit nagkalat sila, hindi sila nakatakas. Sa halip, tumakbo sila sa gitna ng magulong mga bato, na nagkunwaring mga bato, at nagtago. Isang grupo ng mga hanggal na tupa. Tuwang-tuwa si Lu Chen, mabilis na nilamon ang Nine Pattern Spiritual Chipil, na bawi ang kanyang lakas sa pakikipaglaban at nagpatuloy sa pagpatay ng mga tupa. Bagamat isang ulam ang Wenyan Barbarian Ship, isa rin itong 10th Order Barbarian Beast, at hindi mahina ang lakas nito. Kung mayroong isang grupo ng pagkubkob, hindi makayanan ni Lucien na umikot sa pamamagitan lamang ng pagbangga sa isa't isa. Noong una, pinaplano ni Lucien na gamitin ang kanyang malupit na katawan para labanan ang grupong ito ng mga wenya na mabagsik na tupa. Nag-isip si Lucien, kahit na ang labanang ito ay magiging napakahirap, hangga't hindi siya napatay ng wenyan wildship, makakaligtas siya hanggang sa wakas. Sa hindi inaasahan, ang espiritual na katalinuhan ng Wenyan Barbarianship ay masadong mababa at nakakahiyang hindi patayin silang lahat. Kabanata 1145, Supreme Cultivation Secret Author, Mo Feng Lai. Matapos pugutan ng ulo ang huling Wenyan Barbarianship, ganap na kinain ni Lu Chen ang lahat ng Jiwen Linki na table ta sa kanyang imbentaryo. Ngunit ang ani ay napakabunga, higit sa 30 tenth order beast pill ang pumasok, at maraming dugo ng hayop na ikasampung order ang nakolekta. Ang mga bangkay ng higit sa 30 wenyan wild shape ay maayos ding inimbak sa interspatial ring na naging ekstrang rasyon ni Xiaoyu. Ang krisis ng wenyan barbarian shape ay nalutas na, at isa pang krisis ang dumating muli. Isang malaking tiyang ang savage leopard ang lumitaw sa malapit sa isang punto na galit na nakatitig kay Lu Chen hindi pinapatamaan. Tayo, nakaramdam ng kakaiba sa likod niya, mabilis na inikat ni Lu Chen ang kanyang ulo, at naramdaman ang panginginig ng kanyang anit nang makita niya ang tiyang ang wild leopard. Malinaw, ang hitsura ng tiyang ang barbarian leopard ay hindi nakatutok sa kanila, ngunit upang mahuli ang Wenyan barbarian ship. paman, pinatay niya ang lahat ng Wenyan na ligaw na tupa, at kung ang mga hayop ay hindi magagalit, sila ay magiging mga multo. Young Master, hindi ko na ito matatalo, tawagin mo ka agad si Yukilin. Tiningnan ni Warner ang mabangis na leopardo ng tiyangang, namutla ang kanyang mukha, at mabilis niya itong tinanggap. Ang mabangis na leopardo ng tiyangang na iyon ay puno ng katawan at ulo, at ang hininga ng hayop ay nakakatakot. Ito ay talagang isang 10th order medium evolution, nakatumbas ng venerable Ching Tian. Bukod dito, ang tiyangang barbarian leopard ay isang mabangis na hayop na may mabilis na bilis at mahusay na lakas, at ang ordinaryong Ching Venerable ay hindi makakapantay nito. Ang pagpapalis kay Xiaoyo ay maaaring matakot sa tiyang ang manbao, ngunit maaari itong magdulot ng mas malaking problema. Sumimangot si Lu Chen, mukhang walang magawa, alam niyang kailangang bunutin si Xiaoyo, kung hindi, hindi niya kayang harapin ang agarang krisis. Sa kanyang kasalukuyang lakas sa pakikipaglaban, hindi niya kayang tiisin ang buong suntok ng mahinang venerable Qing Tian. Paano siya magiging kalaban ni Tiang ang Manbao? Nang maabot niya ang Chaos Orb, handang gisingin si Xiaoyou at pagkatapos ay bunutin ito, hindi siya binigyan ni Tiangang Manbao ng pagkakataon, at agad siyang naglunsad ng pag-atake. Dagen Dong Isang mahinang ungol ang pinakawala ni Tiangang Manbao, kumikislap ang kanyang pigire, tumalun siya, bumagsak sa espasyo, at diretsyong sinugod si Lu Chen. Hindi, kulina. Nagulat, nagmamadaling sumuko si Lu Chen kay Xiaoyou, itinaas ang kanyang mahabang sable, tinawag ang kanyang katawan, at naghanda na dalhin ito. Si Warner na nasa likuran niya, ay nagmamadali ring gumamit ng banal na kahoy na sagradong sining, nagpadala ng maraming sigla kay Luchen ng maaga, tinulungan si Luchen na makayanan ang suntok ng tiyang ang barbarian leopard. Nang malapit ng suguri ng tiyang ang barbarian leopard si Luchen, may isa pang nakakatakot na hininga ng hayop, at sa pagitan ng kidlat at batu, isang malaking itim na anino ang tumalon mula sa gilid, at dumiretso ito sa tiyang ang barbarian leopard. Saan man pumunta ang malaking itim na anino, gumuho ang espasyo, nabasag ang kawalan, at yumanig ang lupa. Halos agad na dumating ang itim na anino, na may nakakatakot na aura sa kanyang katawan, nagkulong siya sa tiyang ang manbaw. Nang araw na iyon ay naramdaman ni Gangman Leopard ang krisis at namutla sa takot, ngunit dahil nagsimula na ang pag-atake, hindi na ito maaaring umatras o makaiwas, kaya kinailangan itong mahuli ng malaking itim na anino. Sumi si ang malaking itim na anino na may malaking bibig ay tinagat lamang ang katawan ng tiyang ang barbarian leopard, itinapon palabas ang tiyang ang barbarian leopard, at iniligtas si Luchen mula sa pag-atake ng tiyang ang barbarian leopard. Dagendong Ang tiyang ang barbarian leopard ay nakagat ng itim na anino, ang kanyang katawan ay sobrang sakit, at siya ay galit na siya ay agad na nakipaglaban sa kalaban. Kangming Barbaric Python nang malinaw na nakita ni Lu Chen kung ano ang itim na anino, hindi niya maiwasang mag-ulat. Ang itim na anino na iyon ay hindi kung sino ito, ito ay ang Kang Mingman Python na kanyang pinaalis. Sa hindi inaasahan, tumangging umalis ang halimaw na ito, at tahimik pangang sumunod sa kanya, tumatakbo papunta sa teritoryo ng mataas na ranggo na mabangis na hayop dito. Bagamat pareho silang nasa ikasampung antas ng intermediate. Evolution, ang Kangmingman Pigea ay mas malakas kaysa sa tiangang Baw. Pagkatapos ng maikling labanan, binalot ng mahabang sawa ang tiangang Baw ng mahigpit na ginagawang hindi makakilos ang Tiyangangman Baw. Ang tiyangang man Leopard ay sinakal ng Kangmingman Python at Nolison ng nakamamatay na laso ng Kangmingman Python. Pagkaraan ng mahabang panahon, ito ay namatay. Magaling! Napabuntong hininga si Lu Chen sa paghanga, pagkatapos ay sumugod at inilabas ang beast pill ng tiyang ang manbaw. Bukod dito, pinatuyo niya ang lahat ng dugo ng hayop ng tiyang ang barbarian leopard, inilagay ito sa isang malaking kabaong na bato, gumawa ng marka, at inilagay ito sa chaos orb. Ang tiyang ang wild leopard ay nalasan ng kangming wild python, at ang dugul ng hayop sa katawan nito ay lubhang nakakalason, kaya hindi ito magagamit ng iba, ngunit si Luchen ay hindi natatakot sa lason, kaya walang problema na gamitin ito mismo. Kung tungkol sa bangkay ng tiyangang barbarian leopard, ito ay isang ikasampung antas na medium evolved na karne ng hayop, kaya huwag sayangin ito. Inilagay ni Luchen ang katawan ni ang Barbarian Leopard sa Chaos Orb, itinapon ito sa tabi ng Lincoln Pool, at iniwan ito sa Chinglin Jiaojiao na hindi natatakot sa laso ng Python. Inutusan din niya ang Firefox na huwag kainin ang karne ng ligaw na Leopardo ng Tiyangang upang hindi malason. Para kay Xiaoyu, natutulog pa ako kaya hindi na ako nagabalang i-notify ka. Anyway, si Xiaoyu ay isang hayop kaya hindi siya natatakot sa lason. Kung mahiling kumain si Xiaoyo, kainin ito, kung gayon ang high-grade beast meat ay naglalaman ng maraming enerhiya. Bakit mo ako sinusundan? Matapos makitungo sa tiyang ang manbao, tinanong ni Lu Chen ang Kang Ming Manbo. He's, ang Kang Ming Man Python ay magalang na yumuko sa paanan ni Lu Chen, nakadilat ang mga mata nito na may hitsura ng pananabik. Si Kang Mingman Python ay hindi makapagsalita, ngunit ang kanyang ekspresyon ay nasa lugar pa rin. Mabilis na nahulaan ni Lu Chen kung ano ang gusto nitong gawin, may gusto ka bang makuha mula sa akin. Sumi si Chit. Mabilis na tumango si Kang Mingman Bog, bamo ka ang kanyang bibig, ipinakita ang isang malaking ngiti, ngunit ang pananibig sa kanyang mga mata ay lalong lumalim at lumalim. Then don't waste time? Sasabihin mo lang, anong benefits ang gusto mo? Franka na sabi ni Lu Chen. Sumi si Ang Kang Mingman Python ay pumailang lang sa langit, pumailang lang sa kalangitan, at umikot ng ilang beses sa himpapawid, pagkatapos ay muling lumapag sa paanan ni Lu Chen, at bumagsak ng masunurin. So, gusto mong mag-evolve into a Jiao? Nahulaan ni Lu Chen kung ano ang ibig sabihin ni Kang Mingman Python, kaya nagtanong siya. He's! mabilis na tumango si Kang Mingman Python. Ngunit maling tao ang nahanap mo, at hindi ako Diyos, kaya walang paraan para mag-evolve ka bilang isang dragon. Umiling si Luchen, at sinabing muli, gayon paman, maaari akong magbigay sa iyo ng ilang magagandang bagay upang matulungan kang mag-evolve, ngunit kung maaari kang mag-evolve sa isang dragon, depende ito sa iyong kapalaran. Pagkatapos ng lahat, inabot ni Luchen ang Chaos Orb, kinuha ang isang malaking balde sa Lingkuan Pool, at nilagyan ng tubig ang isang balde ng Lingkuan. Malaking tulong daw ang tubig ng Lingkuan para sa evolusyon ng iyong mga sawa. Sa tingin mo ba ito ay angkop para sa iyo? Ibinuhos ni Luchen ang balde ng Spiritual Spring Water mula sa Chaos Pearl, at ibinigay ito kay Kang Mingman Python. Ang mga mata ng sawa ng Kang Ming Man ay nagliwanag sa lugar, at tulad ng isang gutom na multo na muling nagkatawang tao, dali-dali nitong inilagay ang ulo ng sawa sa balde at uminom ng tubig mula sa espiritwal na bukal ng buong lakas. Si Lu, Chen ay tumingin sa kanya sa sobrang gulo at ngumiti ng walang magawa. Dahil, gaano man karaming tubig ang inumin ng Kang man Python mula sa espiritwal na bukal, hindi ito maaaring mag-evolve bilang isang dragon. Sinabi ng Ching Lin Jiao na hindi nakuha ng Kang Ming Barbarian Python ang gininto ang edad ng pagiging isang Jiao. Gaano man ito mag-evolve, hinding-hindi ito magkakaroon ng pagkakataon na maging isang Jiao sa buong buhay nito. Gayunpaman, ang tubig ng lingkwan ay nakakatulong sa evolusyon ng mala python na mabagsik na hayop at ito ay kapakipakinabang pa rin. Matapos inumin ang manpi pig ang balde ng espirituwal na tubig sa bukal, tumangala siya muli kay Lu Chen, ang kanyang mga mata ay puno ng matinding kasiyahan at pananibig. Ngunit ang tinging iyon ay malinaw na sinabi kay Lu Chen, gusto nito, gusto nito, gusto pa rin nito. Kabanata 1146, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Line. Sinabi ko sa iyong pumunta ka at kung hindi ka pupunta, pagkatapos ay maaari mong sundin ako upang makahanap ng isang tao. Hindi na binigyan ni Lucha ng tubig si Ling ngunit sinabing, kapag nakahanap ako ng isang tao, bibigyan kita ng isa pang libong katays ng tubig ng Lingquan. Kuan. He's, paulit-ulit na tumango si Kang Mang Python, at sa mukha ng sawa ay mas malawak na ngiti. Young Master, this wild python. Tinitigan ni Warner si Kang Mingman Python na may pag-aalinlangan, na may bakas ng takot sa kanyang magandang mukha. Ang ikasampung antas na ligaw na python na may katamtamang bilis ng evolusyon ay maihahambing sa gininto ang katawan na kagalang-galang, lubhang nakakatakot. At siya ay tatlong kalamidad lamang sa Heavenly Tribulation Realm. Ang lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen ay hindi katugma kay Venerable Ching Tian, at kasama niya ang nakakatakot na ligaw na sawa na ito, maaari ba siyang kumapit? Huwag kang mag-alala, mayroon akong paraan upang mahawakan ito at hinding-hindi ito mangangahas na maging mapangahas sa harap ko. Nang sabihin ito ni Lu Chen, ito ay katumbas ng pagtiyak kay Warner. Hindi lang alam ni Warner na ang paraan ni Lu Chen sa paghawak sa Kang Ming Man Pig ay hindi niya sarili, kundi ang berdeng kaliskis na dragon sa Chaos Orb. Alam ng Kang Ming Man Python kung paano lumitaw ang blue scale dragon na iyon. Pinulot ito ni Lu Chen mula sa kung saan, parang laruan. Maging ang malaking jaw na sinasamba ng mga sawa sa buong mundo, ay sunod sa sun sa harap ni Lu Chen. Paano ito maglakas loob na kumilos ng may pagmamataas sa harap ni Lu Chen, isang maliit na ligaw na sawa. Magpatuloy sa paglalakad sa kailaliman ng kagubatan. Saan ka man magpunta, mayroong isang patay na katahimikan, walang anumang tunog ng hayop kahit na ang tunog ng mga insekto. Parang may isang nakakatakot na halimaw na bumaba sa lugar na ito, na ginawang nanginginig ang lahat ng mga ganid na hayop at hindi ng ahas na magsalita. Gayunpaman, ang dagindong ng mga halimaw ay nawala, ngunit mayroong medyo mabangis na mga hayop, ngunit karamihan sa kanila ay nagtatago at hindi ng ahas na lumabas upang gumala ng basta-basta. Habang nasa daan, dumaan si Lu Chen sa mga teritoryo ng maraming mabangis na hayop, at ilang mabangis na mabangis na hayop ang lumabas pa rin sa kanilang mga pinagtataguan upang salakayin ang mga nanghihimasok. Sa pagsunod sa kanya ng Kang Mingman Python, ang usapin ng pambubugbog sa mga mabangis na hayop ay ipinaubaya sa Kang Mingman Python upang hawakan. Anyway, ang mga ganid na hayop sa lugar na ito ay nasa ikasampung order, at ang kanilang evolutionary degree ay mababa o katamtaman, at wala sa kanila ang may mataas na evolutionary degree. Kaya naman, sa daan, malaki rin ang nakuha ni Lu Chen. Pagpasok sa kailaliman ng Primordial Forest, mga sampung libong milya ang layo, ang lugar ay tahimik pa rin, ngunit ang espirito ng hayop ay napakalaki, at ang Kangmangman Python ay nagsimulang makaramdam ng kaunting pagkabalisa. Hindi ba't napakalakas ng mga hayop dito? Tinapik ni Lu Chen si Kang Ming Mang at nagtanong, at Tumango si Kang Mingman Python at medyo may pagkaseryoso sa mga mata ng sawa. Natatakot ka bang hindi mo ito matalo? Tanong ulit ni Lu Chen. Umiling si Kang Mingman Bog, tinatanggihan ito. Ibig mong sabihin hindi ito mapapatay? Tanong ulit ni Lu Chen. Sa pagkakataong ito, nagmamadaling tumango si Kang Mingman Python. Kung ang isang halimaw na walang mata ay lumitaw, maaari mo bang itaboy ito? Patuloy na tanong ni Lu Chen. Ngunit sa pagkakataong ito, si Kang Mingman Bog ay natulala sa kinatatayuan, hindi alam kung tetango siya o iiling-iling. Ngunit nahulaan pa rin ni Lu Chen ang kahulugan ng Kang Mingman Python, ibig sabihin, walang katiyakan ng pagpapatalsek. Hindi bale, tutulungan at tutulungan kitang magmaneho. Kinuha ni Luchen ang mahabang espada, tinawag ang limang dragon para palakasin ang kanyang lakas, at pagkatapos ay nagpatuloy sa pagsulong. Tamang tama, pagkatapos maglakad ng daan-daang milya, nakasalubong nila ang isang malaking pulang mabangis na oso na nakaharang sa kanilang daan. Ang isang mabangis na oso, isang uri ng kapangyarihang mabangis na hayop, ay nasa ikasampung order pa rin na antas ng high evolution, kaya't may isip kung gaano ito kalakas. Kung hindi dahil sa pangako ni Lucha na tutulong, tatalikuran na sana ni Kang Ming Mangang ang kanyang ulo, baka matalo siya pareho sa pakikipaglaban sa barbarian na may pulang likod. Medyo mabagal ang pagkilos ng redback barbarian, hindi siya nanguna sa pag-atake, ngunit maingat na sinusukat ang Kang Ming Barbarian Python. Sa kabilang banda, ang Kang Ming Manbog ay napakakapansin-pansin, at ito ang unang tumama. Maari ding magluwa si Leng ng ulap ng kamandag dahilan para mahilo ang pulang back barbarian. Dagen dong Ang mabangis na oso na may pulang likod ay nagalit, binasag ang katahimikan ng kagubatan, at mabangis na sumugod. At ang Ming barbaric python ay lumaban pa rin sa klasikong istilo. Iginulong ng sawa ang katawan nito at direktang binalot ang pulang barbarian bear, at pagkatapos ay sinakal ang katawan ng barbarian bear na may pulang likod, sinusubukang sakalin ang pulang barbarian bear na walang malay. Ang hakbang na ito ay lubos na epektibo laban sa mga ganid na hayop sa ibaba ng ikasampung antas ng evolusyon. Ngunit para sa red redback savage bear na may 10th order high evolution, ang epekto ay mas mababa. Hindi lamang matutulala ang mabangis na oso na may pulang likod, kundi nakagat ito ng mabangis na oso na may mga hiwa at pasa sa buong katawan, na tumutulo ng dugo. Warner, ibalik ang dugo kay Kang Mingman Python. Pagkatapos magutos ni Luchen, nagmamadali siyang lumabas dala ang kanyang mahabang kutsilyo, na naglalayong putulin ang mahinang punto ng walang saplot na mabagsik na oso. Halimbawa, magsawa. Kung puputulin mo ang mga mata, hindi mo kailangang isakripisyo ang pang-apat na kutsilyo ni Zontian. Ang paggamit ng ikatlong kutsilyo ni Zontian ay sapat na upang mag-impake. Bukod dito, sa kasalukuyang cultivation base ni Luchen, ang enerhiya na natupok ng ikatlong espada ni Zantian ay hindi gaanong at kaya niyang pumutol ng maraming espada ng sabay-sabay. Sa simula, hindi pinansin ng Redback Barbarian si Luchen. Ang kaharian ng sangkatauhan na ito ay napakababa at hindi siya maaaring magdulot ng banta dito. Ngunit nang gumawa si Luce ng biglaang pagkilos at laslas ang isa sa mga mata ng oso nito, natikman nito ang kahihinatnan ng pagmamaliit sa kaaway. Dahil sa pakikipaglaban sa Kang Mingman Python, hindi ito napapikit sa oras, at ang kaliwang mata nito ay naputol ng mahabang kutsilyo sa gitna at agad itong sumabog. Dagen dong ang pula bat savage bear dumanas ng sakit, nabulag sa kanyang kaliwang mata, at tumakbo palayo sa lugar. Ang barbarian bear sa galit ay labis na nakakatakot, ang kapangyarihan nito ay tumataas sa kanyang galit, ang paan ng oso ay sumampal sa kangming barbaric python na nakabalot sa paligid nito, at ang kangming barbaric python ay pinalipad. Pagkatapos, sa gitna ng larangan ng digmaan, si Luchen lamang ang natitira upang harapin ang galit na galit na pulang bak na ganid na oso na mag-isa. Pupunta ako, nagulat si Lu Chen at agad na sinimulan ang Imperial Light Walk, at mabilis na tumakbo. Sa kanyang kasalukuyang lakas sa pakikipaglaban para buhatin ang pulang bak na ganid na oso, tiyak na mamamatay siya, hindi magtatagal ang sampung kamatayan. Sa pamamagitan lamang ng pagtakbo sa isang tiyak na distansya maaari siyang magkaroon ng pagkakataong mabuhay. Kahit na ang Kang Mingman Python ay hindi nagmamadaling bumalik upang iligtas siya kaagad, mayroon pa siyang oras upang ilabas si Xiaoyu. Kung tungkol sa mga kahihinatnan ng paglabas ni Ji Xiaoyu, pagkatapos ay huwag pakialam, lutisin muna natin ang agarang krisis. Gayun pa man, nang tumakbo si Lu Chen, tumakbo din ang pulang oso na nasa likod, at ang bilis ay hindi bababa sa bilis ni Lu Chen. Ang problema ay tumakbo ang pulang barbarian sa kabilang direksyon, tumakbo palayo kay Luchen, at nawala sa isang iglap. Galit na galit na ang mabangis na oso, pero tumakbo siya. Anong nangyayari? Labis na naguluhan si Warner. Hindi tanga ang oso na yan, matalino talaga, kaya tumakas ka muna. Tumakbo pabalik si Luchen sa pagkabigla at sinabing, masyadong maraming mabangis na hayop sa kagubatan na ito, ang kompetisyon ay mahigpit, at ang buhay ay malupit, at ang mga mababangis na hayop ay hindi madaling saktan ang kanilang sarili. Dahil kapag nasugatan, ang lakas ng labanan ay drop, at madali itong maging pagkain ng iba pang mabangis na hayop. Panipi, kaya, sa palagay ko ang dahilan kung bakit tumakas ang walang saplot na oso ay upang ihinto ang pagkawala sa oras. Bulag na ang isang mata nito, at hindi nito mail iligtas ang mata na iyon kahit patayin ako, kaya mas mabuting kunin ang pagkakataong umalis para gumaling para hindi na masaktan pa. Kung tutuusin, nalasan din ito ng Kang Mingman Python. Habang nagsasalita siya, lumipad pabalik ang Kang Mingman Python. Bagamat ito ay malubhang nasugatan, binigyan ito ni Warner ng maraming sigla, at ang mga peklat sa katawan nito ay mabilis na gumagaling na nakikita ng mata. Kabanata 1147, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai. Sa tulong ni Lu Chen at sa puwersa ng buhay ni Warner, tumaas ng gusto ang kumpiyansa ni Kang Ming Mang at nagpatuloy siyang lumakad ng may pagmamayabang sa halip na lumiit pabalik tulad ng dati. Pagkatapos maglakad ng libu-libong milya, nakilala ko ang isang mabangis na mabangis na tigre. Nasa ikasampung antas din ito ng mataas na evolusyon, at ang lakas nito ay hindi bababa sa lakas ng mabangis na oso na may pulang likod. Si Kang Mingman Python ay nagkusa pa rin sa pag-atake, nag-spray muna ng makamandag na ambon, at pagkatapos ay pinagsama ang mga ligaw na tigre upang labanan. Gaano man kalakas ang ligaw na tigre, gaano man kor aming pinsala ang kanyang natamo, ang kang Mingman Python ay lalaban pa rin hanggang kamatayan, mahigpit na nakagapos sa Man Python at hindi bibitawan. Anyway, may nagbigay dito ng maraming sigla, takot sa buhok. At nagpatuloy si Lu Chen sa paglalaro ng snake attacks, at higit pa, hindi niya binuksan ang caldero para iangat ang shell, at tinusok lang ang mahinang punto ng ligaw na tigre. Halimbawa, bat ng tigre. Dagendong. Ang mabangis na tigre ay nasaksak ng husto sa puwitan, ang katawan ng tigre ay nanginginig, at nagkaroon ng mahabang dagendong sa sakit sa lugar na nakakabasag ng lupa. Natakot ang mabangis na tigre na muling saksakin, kaya hindi na siya ng ahas na ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mabangis na sawa ni Kang Ming. Desperado siyang nalagpasan ng pagkakasalubong ng katawan ng mabangis na sawa ni Kang Ming, mabilis na tumakas gamit ang isang wash, bumulusok sa masukal na kagubatan at nawala. Kahit na ang mabangis na hayop ay malakas, ang kanyang kahinaan ay masyadong mahina, at ang kanyang mga pagkukulang ay nakamamatay. Masyadong emosyonal si Lu Chen, ngunit nakakalungkot na ang mga mabangis na hayop ay hindi marunong magtanim, kung hindi, maaari nilang gawing bakal ang kanilang malambot na puitan at walang anumang kahinaan. Pagkatapos, naglakbay siya ng 10,000 sampu milya sa buong daan, at nakatagpo ng maraming mabagsik na hayop na may 10th order high evolution degrees na humaharang sa daan, ngunit lahat sila ay nabugbog ng dalawang tao at isang sawa. Gayunpaman, nang kami ay dumating dito, ang sinaunang kagubatan na ito ay hindi napatay at tahimik. Paminsan-minsan, may mga nakakatakot na hayop na umuungal sa dikalayuan na ikinatakot ng mga tao. Ngunit dito, tumanggi si Kang Mang Man Python na umalis, ngunit nahulog sa paanan ni Lu Chen, nanginginig ang buong katawan. Sa pasulong, ito ang teritoryo ng panglabang isang order na mabangis na hayop. Malabo ng naamoy ni Luchen ang hininga ng mabangis na hayop na panglabing isang order, at sa pagtingin sa patay na anyo ng kangmingman Python, alam niyang huminto na sa pagkanta ang Kang Mang Pig. Ang panglabing isang utos na mabangis na hayop ay katumbas ng isang santo. Para sa sangkatauhan, lahat ng nasa ibaba ng antas ng santo ay isang langgam. Ang parehong ay totoo para sa mababangas na hayop. Pagkatapos ng ikasyam na antas, ang unang antas ay abnormal na mas malakas kaysa sa unang antas. Sa ibaba ng ikalabing isang antas, lahat sila ay fly ash. Hindi pa banggitin ang Kangling Barbaric Python, kahit na nakabawi ang Chin Jiao sa ikasampung antas, mahirap talunin ang ordinaryong barbarian na panglabing isang antas. Tapos bumalik ka mag-isa, binuksan ni Lu Chen ang isang space ring, Kumuha ng sobrang laking stone bucket mula dito, nilagyan ng spiritual spring water ang chaos bead, mga isang libong cut ties, at ibinigay ito kay Kang Mingman Python para tuparin ang kanyang pangako. He's! tuong tuwa si Kang Mingman Python, mabilis niyang ibinuka ang kanyang bibig, kinuha ang batong balde, at mabilis na lumangoy. Nais nitong makahanap ng isang malayo at tahimik na lugar, tahimik na tumayo sa tabi ng balde ng espiritual na tubig ng bukal, at dahanda ang sumipsep ng espiritual na enerhiya na ibinubuga ng espiritual na tubig ng bukal, at sa gayon ay pinasisigla ang sarili nitong evolusyon. Young Master, ang teritoryo ng ikalabing isang level na Savage Beasts ay hindi masisira ng tayong dalawa lang. Bom antong hininga si Warner, at pagkatapos ay mariing sinabi, gayon paman, kung ang young master ay pumasok, tiyak na susunod si Warner. Go to hell, susunod ka ba? Tinukso ni Lu Chen si Warner. Siyempre, kung nasaan man ang young master, nandoon si Warner. Tumango si Warner. Okay, ang iyong young master ay mabubuhay magpakailanman at mamumuhay tulad ng langit. Hindi mamamatay ang langit at hindi ako mamamatay. Paano ako mapupunta sa impyerno? Ngumiti si Lu Chen. Kung gayon si Warner ay dapat na mamuhay ng parehong buhay tulad ng langit, walang kamatayan, kung hindi, kung wala si Warner, sino ang maglilingkod sa Young Master? Seryosong sabi ni Warner, tama ka, kung wala ka, sino ang maglilingkod sa akin? Napangiti si Lu Chen, at pagkatapos, ay gumawa ng isang malaking hakbang, direktang nagmamadali sa teritoryo ng panglabong isang order na mabangis na hayop. Young Master, handa ka na bang palabasin si Xiaoyou? Nagmamadaling sumunod si Warner at nagtanong kung hindi lalabas si Xiaoyou, hindi natin mahaharap ang mga mabangis na hayop sa panglabing isang order. Hindi pa nagigising ang lalaking iyon, gusto ko itong matulog sandali at hayaan itong lumabas pagkatapos makatagpo ng panglabing isang antas na mabangis na hayop. Bumantong hininga si Lu Chen at pagkatapos ay sinabi, ang ultimate move ni Shaoyo ay bumabawi pa rin, at hindi niya kayang talunin ang matataas na antas ng mababanggas na hayop, ngunit malamang na hindi isang malaking problema ang takutin ang panglabing isang antas ng mababanggas na hayop. Ang pinakamalaking problema ngayon ay kung ang matandang halimaw na hari ay darating upang magpatrolya sa bundok, sa sandaling lumitaw ang isang banal na halimaw dito, ang matandang halimaw na hari ay madaling maderama ito, at pagkatapos ay walang sinuman sa atin ang makakatakas. Pareho pa rin ang pangungusap, huwag mong pakakawalan si Xiaoyu maliban kung talagang kailangan. Maaaring sugpuin ng Jade Kilin ang lahat ng mga hayop, ngunit para sa Qinglin Jiao. Kalimutan ang tungkol sa halimaw na iyon. Pinigilan ni na Lu Chen at Warner ang kanilang hininga, nagpatuloy sa paglalim, at naglakad sa pinakamalalim na bahagi ng kagubatan. Ang mga high-level wild beast sa pangkalahatan ay napakalaki sa laki, at mahirap manirahan sa masyadong siksik na kagubatan, kaya kung mas siksik ang kagubatan, mas maliit ang posibilidad na makatagpo ito ng mataas na antas ng mga mababanggas na hayop. Bukod dito, ang teritoryo ng ikalabing isang antas ng mababanggas na hayop ay napakalaki, mas malaki kaysa sa ikasampung antas ng mababanggas na hayop. Kung ito ay nasa labas, ang teritoryo ng isang panglabang isang order na mabangis na hayop ay sumasakop pa sa buong kagubatan. Ngunit narito ang Jensho Mountain, maraming matataas na antas na mabagsik na hayop, kaya kailangan nilang paliitin ang teritoryo at sakupin hindi ang buong kagubatan. Gayunpaman, ang ikalabing isa na utos na mabagsik na hayop dito ay sumasakop pa rin sa isang malaking lugar, na kadalasang sumasaklaw ng libu-libong milya. Sa makapal na kagubatan, tumakbo ang dalawa ng mahigit 10,000 milya, ngunit sa kabutihang palad ay hindi sila nakatagpo ng isang panglabing isang utos na mabangis na hayop na lumabas para manggulo. Ngunit nang makarating siya rito, aksidenteng natuklasan ni Warner ang bakas ni Master Lan Siang. To be precise, naramdaman niya na may gumaganap ng Holy Tree Sacred Art. Bukod kay Lan Siang at sa kanya, sino pa ang magsasagawa ng Holy Tree Magic dito? Young Master, dito, hinayla ni Warner si Luchen at mabilis na tumakbo sa kaliwa dahil maraming sigla ang lumilitaw doon. May mga lumilipad na halimaw dito at hindi ka basta-basta makakalipad sa himpapawid kung hindi, mas mahirap ma-target ng mga lumilipad na hayop. Tumatakbo ng libo-libong milya, isang burol na may radius na isang daang milya ang lumitaw sa kagubatan. Isang barbaria na may balat na tanso ang naghuhukay ng bundok. Ang mabangis na badger na may balat na tanso ay medyo mas maliit kaysa sa iba pang mabangis na hayop, ngunit ito rin ay ilang talampakan ang taas at sampu-sampung talampakan ang haba. Ang mabangis na badger na ito na may balat na tanso ay may nakakatakot na aura, at may pang-onse na antas ng medium evolution, na kung saan ay katumbas ng isang intermediate level na santo. May tatlong rango sa kaharian ng mga santo, mataas, gitna at mababa. Halimbawa, ang nangingibabaw na tunay na tao ay kabilang sa mababang antas ng santo. Ang barbarian badger na may balat na tanso ay hindi isang malakas na hayop at ang lakas ng pag nito ay hindi maliwanag at ito ay lubos na Gayon Gayun paman, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang mabangis na badger na may balat na tanso ay kasing tigas ng tansong pader at pader na bakal at ang depensa nito ay napakataas. Kung ang nangingibabaw na tunay na tao at si Lan Siang ay makatagpo ng barbarian badger na tanso ang balat, talagang hindi nila sila matatalo. Hindi na kailangang sabihin, ang nangingibabaw na tunay na tao ay talagang hindi katugma sa badger na balat na tanso. Ang susi ay si Lan Siyang. Bagamat si Lan Siang ay isang middle level na saint, may problema sa combat power ni Lan Siang. Okay lang na ang mababang antas ng mga santo, ngunit hindi niya kayang talunin ang sinuman sa parehong antas. Sa sandaling ito, ang nangingibabaw na tunay na tao ay masayang nakayakap kay Lan Siang, at sila ay nagsisiksikin sa isang makitid na kweba upang magtago. Walang paraan, at ayaw din ni siyang na gawin ito. Ngunit masyadong makitid ang kweba at isang tao lang ang kayang paglagyan, kaya napilitan siyang humiga sa mapang akit na matandang multo. Hoy, Huwag kang gagalaw, ingat ka tinadtad ko yung kamay mong maalat. Kabanata 1148, Supreme Cultivation Secret Offer Mufeng Lai. Ate Lansiyang, huwag kang magalit, hindi ko sinasadya, wala lang akong mapaglagyan ng mga kamay ko. Ang nanginibabaw na tunay na lalaki ay ngumiti at yamakap ng mahigpit kay Lansiyang, at galit na galit si Lansiyang kaya tumaas ang usok mula sa kanyang pitong butas. Ang dominating totoong tao ay hinabol si Lansiyang sa loob ng libu libong taon at ngayon ang unang matalik na pakikipag-ugnayan kay Lansiyang na isang kagalakan. May problema man siya ngayon, hindi siya nagmamadali, sa kabaligtaran tuwang-tuwa siya. Ang mamatay kasama si Lansiyang, wala akong pinagsisisihan sa buhay na ito. Ang mabangis na badger na may balat na tanso sa labas ay napakalakas at wala silang paraan upang makatakas kaya kinailangan nilang gumapang sa isang makitid na lagusan sa burol at magtago sa isang yungib na malalim sa lupa. Tila may ilang mga halimaw sa sinaunang kagubatan na ito, at lahat ng matataas na antas ng mababangges na hayop ay tahimik at namumuhay ng maingat. Maging ang galit na galit na barbarong balat na tanso ay hindi nang ahas na buksan ang burol para maghanap ng kung sino, bagkus ay dahan daang hinukay ang burol dahil sa takot na makagawa ng labis na ingay at masaktan ang halimaw sa kagubatan nang makita ang nangingibabaw na totoong tao na may makapal na balat at makapal na mukha ngayong nasa desperadong sitwasyon na naman silang dalawa wala nang galit si Lansiyang Overbearing kapag nahukay ito ng halimaw sa labas matatapos na tayong lahat Nilinga ni Lansiyang ang kanyang ulo upang tingnan ang nangingibabaw na totoong tao bumantong hininga at pilit na umiti. gayon pa man wala akong pagsisisihan kung mamamatay ako kasama ka Atelan kung hindi tayo pwedeng mamatay, bakit hindi tayo maging dawas na kasama? Inalis ng nangingibabaw na tunay na tao ang kanyang ngiti at seryosong sinabi, libu-libong taon na kitang hinihintay. Bagamat hindi tuyo ang dagat at hindi bulok ang mga bato, sapat na ang mga araw ng pagdurusa. Kung kaya natin, iiwan pa rin ng buhay ang bayan Beast Mountain ngayon, ayoko na talagang maghintay pa, dapat maging tao ka na kung kasama. Panipi Halika, maliban na lang kung mas mataas ang kapangyarihan mong labanan kaysa sa akin, huwag mo nang isipin iyon. Matapos pagalingin ni Lansiyang ang mga sugat sa dawis-dawis, inalis niya ang banal na kahoy na sagradong sining, at pagkatapos ay sinabi sa malamig na tono, Nakipagkasundo ako sa iyo na kapag ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban ay mas mataas kaysa sa akin, tayo ay magkasama. Ngunit si Ben Gang ay naghintay ng libu-libong taon at hindi mo ito nagawang mabuhay at hindi mo man lang ako malalampasan sa kaharian kaya anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para makasama si Ben Gang? I have. Hindi ko palubos na nilinang ang nag-aapoy na sky combat skill. Kapag naintindihan ko ang huling esensya, magiging napakalakas ng combat power ko na kaya kitang durugan anumang oras. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay nagsabi, kung tungkol sa kaharian ng upuang ito, hindi mo kailangang mag-alala. Hanggat ang upuan na ito ay umalis, ito ay magiging kasing bagal ng isang taon o kasing bilis ng tatlo hanggang limang buwan, at tiyak na magiging kapareho ito ng antas mo. Kakapasok mo palang sa kaharian ng mga santo. Isa ka lang mahinang santo. Kapag nasa kaharian mo ako, it will be a matter of the year of the monkey. Galit na sinabi ni si Yang, sa loob ng tatlo hanggang limang buwan, o isang taon o higit pa, imposible lang iyon. Magkakilala tayo sa loob ng libu-libong taon at alam ng lahat ang mga pangunahing kaalaman, kaya dapat mong ihinto ang pagyayabang tungkol dito sa harap ng ako. Sa loob ng tatlo hanggang limang daang taon, hindi ka na makakalakad pa. Panipi-panipi. Malika, siguradong maaabutan ka ng upuang ito sa maikling panahon dahil gumaling na ang nakatagong sugat ng upuan na ito at bumalik na ang kabisera ng Dimiao. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay nagsabi na medyo may pagmamalaki at saka ang aking apprentice ay isang henyo. Marami siyang pamamaraan at ang kanyang mga natamo sa alchemy ay mataas. Maaari niya akong itulak sa tuktok. Wala ka talagang kahihiyan, apprentice mo ba si Lu Chen, o apprentice ka ba ni Lu Chen? Tinignan ni Lance si Yang ang nangingibabaw na tunay na tao ng may paghamak, narinig ko na ang mga master ay naglilinang ng mga apprentice, ngunit wala pa akong narinig na mga apprentice na naglilinang ng mga master. Maaari kang ituring bilang ang pinakakahanga hangang master sa mundo. Iyon ay master-student relationship ng ibang tao. Ang master-student relationship sa pagitan namin ni Lu Chen ay napaka-espesyal, at ito ay lampa sa pangunawa ng mga ordinaryong tao. Ang nangingibabaw na totoong tao ay may bastos na mukha, at sinabing, bagaman ako at si Lu Chen ay mga master at apprentice, mahal nila ang isa't isa tulad ng mag-ama. Hindi mahalaga kung sino ang nagsasanay sa isa't isa. Sabihin lang ito sa harap ni ang siyang, at huwag ng manggauhas sa harap ng mga tagalabas. Mahal na mahal pa rin niya ang matandang mukha na ito, ngunit sino ang dapat niyang tingnan? Sa harap ni Lan Siyang, maaaring mawala pa ang mukha niya. Napaka-espesyal ng master-student relationship mo, hindi ako interesadong malaman. Sinabi ni Lan Siyang, gusto ko talagang malaman, anong kakayahan mayroon si Luchen na maaaring itulak ka sa tuktok. I can't tell his secrets. Anyway, you just have to trust me, si Luchen talaga ang may ganyang kakayahan. Ang nangingibabaw na totoong tao ay nagsabi, not to mention anything else, Luchen can refine the saint pill we need, which is enough. Ang problema, nasa desperado tayong sitwasyon ngayon at wala man lang tayong panglabing isang beast pill. Galit na sinabi ni Lan Siang, napunta kami sa Kalaliman sa Jensho Mountain at nakulong dito. Walang mal sampung patay at walang buhay. Ang pagkakataon na makaalis tayo ng buhay ay zero. Kumayag man ako sa hiling mo, para lang mapasaya ka ang kaligayahan ay lumulutang na ulap lang talaga, walang kabuluhan. Pagkatapos makinig, nanlabon din ang mata ng totoong tao, dahil totoo ang sinabi ni Lansiyang. Walang darating para iligtas sila. At walang makapagliligtas sa kanila. Hindi sila makatakas, hindi lang sila makakatakas, sila ay nagtatagal at huminga. Hindi ko, alam kung may anumang paghihigpit sa underground na ito. Kung gusto mong maghukay ng tunnel ng mas malalim, hindi mo magagawa kung patuloy kang tatakbo sa ilalim ng lupa. At ang barbarian badger na may balat na tanso ay naghuhukay ng lupa ng napakabilis. Naniniwala ako na hindi magtatagal para hukayin ito ng halimaw at kainin sila sa isang kagat. Ate Lansiyang, hindi tayo pwedeng magkasama sa buhay na ito, ipagpatuloy natin ang ating relasyon sa kabilang buhay. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay bamantong hininga at sinabing may bahagyang ngiti. Hindi na kailangan ng panibagong buhay, magkasama na tayo. Isang mahinang ngiti din ang pinakawalan ni Lansiyang, namumula at nahihiya, mula ngayon, magiging iyon na ako, ang buhay at kamatayan ay hinding-hindi maghihiwalay, at sasamahan ka namin sa mundo. Naghintay ako ng libo libong taon, at sa wakas ay naghintay para sa mga salitang ito, at mamamatay ako sa kapayapaan. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay nagpakita ng isang nasisiyahang ngiti. Boom boom boom. May tunog ng pagbagsak ng lagusan. Nang lumilipad ang lupa, halos planado na ang lagusan, at isang bagong siwang ang lumitaw sa harap ng makitid na kuweba, at ang liwanag mula sa labas ay direktang pumasok, na nagninangning sa mapagmataas na totoong tao at kailan siyang. Ang pumasok kasama ng liwanag ay isang napakalaking kapangyarihan ng hayop na nahulog sa mapang api na totoong tao at kailan siyang. Pagkatapos, lumitaw sa labas ng butas ang mukha ng hayop ng barbarian na may balat na tanso at isang pares ng galit na mga mata ng badger ang nakatitig. Kabanata 1149, Supreme Cultivation Secret Author, moving Lai Kasabay ng dagendong ng kabayong may sungay, mayroon ding kamahalan ng isang halimaw na tumitingin sa lahat ng mga hayop. Ang dagendong ng unicorn ay kumalat sa buong primeval na kagubatan, na nagpang nagpanginig sa lahat ng mga hayop, at ang matataas na ranggo ng mga mabangis na hayop ay tumatalon sa takot. At ang kapangyarihan ng banal na hayop ay pinigilan ng dalisay na dugo ng banal na hayop, kahit na ito ay isang panglabing isang ayos na mabangis na hayop, ito ay dapat nakatakutin ng labis. Ang ungol ng unicorn Idinilat ng dawis-dawis ang kanyang mga mata, walang unicorn sa town Beast mountain, at ang maliwanag na buwan ay wala doon, maaaring. Panipi, narito ang aking apprentice. Ma'am, nandito po ang apprentice ko para iligtas tayo. Sa sandaling ito, idinilat din ni Lance ang kanyang magagandang mata na may hitsura ng pagkagulat, ibig mong sabihin ay nandito si Lu Chen. Tama. Sumang-ayon ng dominanting totoong tao, ang ating apprentice na manugang na si Mengyo ay isang beast master at kinokontrol niya ang unicorn war beast. Mayroon siyang napaka-espesyal na natal beast na maaaring ibahagi kay Lu Chen. Anong natal beast? Jade Kilin. Ibig mong sabihin, dinala ni Lu Chen ang Jade Unicorn. Tama, ang Jade Unicorn ay hindi dapat bumalik sa tabi ni Mengyo at nasa kamay pa rin ni Lu Chen. Kung hindi, saan ang unicorn? Nandito si Lu Chen, hindi ba nandito rin si Xiaowan. Nagulat si Lan Siyang, at mabilis na tumalikod, natatakot na makita ni Warner kung gaano siya kalapit sa dominanteng totoong tao. Lady, magsasalita pa sana ang nangingibabaw na totoong tao, ngunit naputol ito ni Lan Siyang, Huwag kang sumigaw, hindi mo ako asawa, mali ang nakuha mong tao. Makapangyarihang tunay na tao. Wo wo wo. Sa sandaling ito, na wala ang kuko na nakausli sa lungga, at sa halip ay umiiyak na parang aso ang badger na balat ng tanso. Maya-maya, may narinig na namang malakas na tunog ng pagtakbo, na para bang tumatakas ang barbarian na balat ng tanso, at pagkatapos ay unti-unting bumalik sa kalmado ang mundo. "Labas tayo," sabi ni si Yang sa mahinang boses. "Mabuti," sumasang-ayon ng mapagmataas na tunay na tao. Bitawan mo muna ako, huwag mo na akong yakapin. Mabuti. Anong ginagawa mo, dapat bitawan mo. Mabuti. Ikaw. Sa sobrang galit ni Lance isang pares ng gwapong lalaki at magagandang babae ang lumitaw sa pasukan ng kuweba, nakatingin sa kuweba. Hi. Binati ni Luce na may ngiti sa buong mukha at iwinagayway ang kanyang kamay patungo sa kweba, tinitingnan si Lance at dawis-dawis na may payat na mga mata. Gayunpaman, ang mukha ni si ay naging ganap na pula. Bakit ka nag-hi? Nainas ang dominanteng tunay na tao, brat, umalis ka nga dito, huwag kang magmukmok at tumingin sa mga bagay-bagay, hindi bagay sa mga bata. Nakilala ni Warner si Master at Patriarch Zhu walang Walang pakialam si Warner, mabilis siyang sumaludo sa mga lalaki at babae sa kweba. kuweba. Gayunpaman, lalong namula ang mukha ni Lan si Warner, Lumabas ka ngayon bilang isang guro, ikaw at si Luchen ay umalis muna. Sabi ni Lancey si yang na nagpapanggap na kalmado. Oo, o, guru. Tumugon si Warner, hinayla si Luchen at mabilis na tumakbo palayo at tumakbo ng libu-libong talampakan palayo. Hoy, ano ang ginagawa natin tumatakbo hanggang ngayon? Huminto si Luchen at galit na nagtanong. My master and your master. Namula si Warner, kumunot ang nuo at sinabing, Oh, young master, hindi mo ba talaga naiintindihan o peke? Kung ganoon, hindi convenient para sa atin na naroon. It's hindi nakakaabala, ang iyong panginoon at ang aking panginoon ay napakahusay, sila ay isang magandang tugma, isang natural na mag-asawa. Tumawa si Lu Chen at sinabi iyon. Naisip ko, malapit na ba ang master mo, magiging asawa ng guru ko? Ngunit sa sandaling ito, maririnig ang mababang boses sa kuwebang iyon, ngunit malinaw na naririnig ni Nalo Chen at Warner na may mga advanced na cultivation base ang mga ito. Damn ghost! Nandito na ang dalawang bata, hindi mo pa rin ako banibitawan. Mabuti! Don't just say yes, you should let it go. Mabuti! Kung gagawin mo ulit to, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos ko. Mabuti! Pumunta ka sa impyerno. Oops, pagkatapos, walang ingay sa kuwebang iyon, tanging tunog lamang ng nakakatakot na labanan. Boom! Nagkaroon ng malakas na kalabog. Ang kuweba ay gumuho at dalawang figure ang sumugod palabas bago ito bumagsak. Kalmado ang mukha ni Lan na parang walang nangyari, ngunit may bahagyang galit na nagaalab sa kanyang katawan. At ang nangingibabaw na tunay na tao ay mayroon ding kalmado na mukha, ngunit siya ay lumakad na may piley, isang pulang palad na nakaprint sa kanyang mukha, at isang itim na bilog sa paligid ng kanyang kaliwang mata, na na naging isang mata ng panda. Jade Killian Sa unang pagkakataong lumabas si Lan Siyang, nakita niya ang isang maringal na Jade Unicorn. Ito ay isang banal na hayop ng langit at lupa, at pati na rin ang labanan ng aking disipulo. Sa kasamaang palad, ito ay bata pa at hindi pagganap na lumalaki, kung hindi, ito ay magiging malakas. Ang dominanteng tunay na tao ay nagpuri. Ha! Ang mapagmataas na si Jade Kilin ay biglang umayos, iniunat ang kanyang mga braso, at pagkatapos ay yumuko ito, nakausli ang malalaking biceps, at nagpost ng maganda at angkop na hugis. Itong lalaking ito. Lumapit si Luchen sa nangingibabaw na totoong tao, maingat na tiningnan ang mata ng panda. Hoy, master, napakakakaiba mo, mayroon kang dagdag na mata ng panda ng walang dahilan, napakaguwapo. Guwapo ka, teacher ka ba, o ano? Ang nangingibabaw na totoong tao ay galit na tumingin kay Luchen, gustong sampelan siya at kalimutan ito. Ikaw ang aking panginoon, at hindi ako pagod sa trabaho, paano kita sasakal? Humalaklak si Lu Chen, at sinabing, Guru, sabihin mo sa akin ang totoo, binugbog mo ba ang iyong sarili, o may bumugbog sa iyo? Wala kang pakialam. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay galit na galit. Of course it's none of my business. Kapag may nambugbog sa amo ko, ipaghihiganti ko ang amo ko. Sabi ni Lu Chen, tutuo, ang nanginibabaw na totoong tao ay biglang umikot ang kanyang mga mata at tumawa, napakatalino mo kaya nahulaan mo ng tama. Oo, si Master ay binugbog ni lan si dapat kang pumunta at maghayganti Master. Naku, misis pala ng guro ang bumubugbog kay Master, katwiran na, wala namang kinalaman sa akin. Seryosong sabi ni Luchen. Brat, ang dami mong alam. Kumalaklak ang nangingibabaw na tunay na lalaki, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang mukha, at sinabing seryoso, buti naman alam mo ang bagay na ito, huwag mong ipagkalat sa labas ng mundo. Ma'am, nagmamadaling tumango si Lu Chen habang tumatawa. Lu Chen, huwag kang magsalita ng walang kaparirecon, hindi ako asawa ng iyong guro. Madilim ang mukha ni Lan Siang, at malapit na siyang mamatay sa galit mula sa bastos na master at apprentice na ito. Ancestor Zuan Chen, tutulungan ka ni Warner na pagalingin ang iyong mga sugat. Lumapit si Warner at inihagis ang Sacred Tree Magic na wala ng maraming sigla sa nanginibabaw na totoong tao. Pagkaraan ng ilang sandali, ang mga peklat sa mukha ng The West, The West ay mabilis na naghihilom sa bilis na nakikita ng mata. Guru, ilang pang labing isang order na beast pills ang nashoot mo. Nakarating si Lu Chen sa punto. Wala kahit isa. Ang nanginibabaw na tunay na lalaki ay bumantong hininga, at sinabing, sa makamulto na lugar na ito, maraming 11th level savage beasts, ngunit halos wala sa kanila ang low evolved. Sa wakas ay nakilala ko ang isa, at hindi ko pa ito natatamaan, ngunit hindi ko sinasadyang napukaw ang tansong balat na hayop. Badger, kung hindi ka dumating sa oras, sa susunod na taon ngayon ay ang pagkamatay ng isang guro. Panipi, Kabanata 1150 Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lie. Lu Chen, kung darating ka ng isang hakbang mamaya, ako at ang iyong Panginoon ay hindi maliligtas. Tumingin si Lan Siyang na may pasasalamat ng mga mata at bahagyang ngumiti, ang banal na hayop na si Jade Kilin ay talagang kaaway ng lahat ng mga hayop, bakit hindi ito hayaang tumulong sa pakikipaglaban sa panglabing isang utos na mabangis na hayop. Sa ibaba ng ikasampung ranggo, maaari itong lumaban ng casual, at sa itaas ng ikasampung rango, hindi ito maaaring lumaban. Nakangiting sabi ni Luchen, ito ay menor de edad pa at ang lakas nito ay limitado. Maaari lamang nitong takutin ang matataas na antas na mabangis na hayop, ngunit hindi nila ang mga ito. Hindi nakakagulat, ang mabangis na badger na iyon na may balat na tanso ay hindi namatay, ngunit tumakas, Biglang natauhan si Siyang. "Ma'am, bakit hindi tayo? Magsasalita pa sana ang nangingibabaw na totoong tao, ngunit naputol ito ni Lansiyang. "Tumahimik ka, hindi mo ako asawa. Pero tinawag mo akong asawa ngayon lang." Napabuntong-hininga ang nangingibabaw na tunay na lalaki. "Hindi, mali ang narinig mo." Matigas na sabi ni Lansiyang. "Paano ito nangyari? Ang nangingibabaw na tunay na tao ay mukhang nataranta." Ganyan naman. Lancy ang road. Well, kayong dalawang guwapo at dilag, pwede bang makinig muna kayo sa akin? Sumingit si Luchen at sinira ang kanilang paksa, medyo kakaiba ang kagubatan na ito. Ang mga hayop ay hindi umuungal, ang mga ibon ay hindi umaawit, at lahat ng mga matataas na antas ng mababangges na hayop ay maingat. Mayroon bang anumang nakakatakot na halimaw dito? Hindi naman sa may mga halimaw, ngunit may mahinang kapangyarihan ng emperador na kumakalat dito mula sa malayo. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay, nagsabi, ang kamahalan ng emperador ay napakahina na para bang ito ay sadyang pinigilan. Kung ikaw ay nasa ibaba ng kagalang-galang, hindi mo ito mararamdaman. Kung ikaw ay hindi isang kagalang-galang, ikaw ay natural na hindi ito maramdaman. Ang mga ganid na hayop dito ay nasa itaas lahat ng ikasampung antas, at lahat sila ay naramdaman ito, kaya't sila ay mas natakot at hindi nang ahas na umungol. Para kay Master at Madam, ilang beses ko na bang sinabi sa iyo, hindi ako, mali ang nakuha mong tao. Sa harap ng galit ni siyang, ang nangingibabaw na tunay na tao ay medyo napahiya, kaya wala siyang pagpipilian kundi sabihin kay Lu Chen, ang kamahalan ng emperador ay malayo rito, kung hindi, hindi tayo mga ngahas na manatili rito, gagawin natin, matagal nang umalis. Ang kapangyarihan ng emperador Tanging ang matandang Beast Emperor ng Bayan Beast Mountain ang may kapangyarihan ng isang emperador. Ayon kay Slender Tiger, ang pugad ng hayop ay nasa pinakamalalim na bahagi ng Gensho Mountain at hindi alam kung ilang bilyong milya ang layo. Kung ang matandang emperador na hayop ay nasa lunggan ng hayop, ang kapangyarihan ng emperador ay tiyak na hindi may lilipat dito. Kung walang aksidente, lumabas talaga ang matandang emperor beast para magpatrolya sa bundok. Bilang huling paraan, tinawag si Xiaoyu upang iligtas ang mga tao ngayon at malamang na naramdaman ito ng matandang beast emperor. Sa sandaling ito, ang mga kilay ni Lu Chen ay hindi nakasimangot ngunit nakakunot ang nuo. Guru, naramdaman mo ba na papalapit na ang kapangyarihan ng emperador? Tanong ni Lu Chen. Mukhang may konti. Ang nangingibabaw na tunay na tao ay nag-alinlangan sandali at sinabi ito. Naramdaman din ng palasyong ito na lumalakas at lumalakas ang kapangyarihan ng emperador. Ganon din ang sinabi ni Lan Siang. Iyan ang matandang Beast Emperor na darating, alam na niyang nandito ako. Sumimangot si Luchen, na may tame time na ekspresyon, bilasan mo at bumalik sa nagtatanggol na lungsod sa lalong madaling panahon, iyon ang ligtas na lugar. Joke, kapag iniwan ng master ang apprentice at tumakas mag-isa, ano ang pagkakaiba nito sa isang hamak? The dominant real person flatly refused, by the way, you told us to go, what about you? Lalapit na sa akin ang matandang beast emperor, sigurado akong hindi ako makakatakas, pero kaya mo. Sabi ni Lushen, kung ganoon, bilang isang guro, sasamahan kita upang harapin ang matandang emperador ng hayop. Ang nangingibabaw na tunay na lalaki ay ngumiti ng may pagmamalaki, pagkatapos ay tumingin kay Lansiyang na may lamang sa kanyang mga mata, Madam, ilayo mo si Warner. Overbearing, dapat mo akong tawaging Sister Lansiyang. Nanatiling walang ekspresyon si Lansiyang at sinabing muli, hindi ako isang taong sakam sa buhay at takot sa kamatayan. Umalis ako sa oras na ito, paano ko itataas ang aking ulo sa hinaharap? Kung hindi umalis ang young master, hindi rin ako aalis. Mariinding sabi ni Warner. Iyan ang emperador ng Orc Clan. Walang sino man dito ang makakalaban sa suntok ng emperador. Kung mananatili ka, katumbas ito ng pagbibigay ng ulo. Dumilim ang mukha ni Luchen, at sinabi niya, sinabi ko na noon, kung niloko ko ang matandang emperador ng hayop, maaari ko siyang lokohin muli, at hinding-hindi ako mamamatay sa kanyang mga kamay. Ang matandang Beast Emperor ay isang matandang halimaw na nabuhay sa loob ng isandaang libong taon. Naging Beast Spirit na siya. Kung minsan na siyang niloko mo, paano siya muling maloloko? Ang nanginibabaw na totoong tao ay nagsabi, ang matandang Beast Emperor ay may sama ng loob sa iyo. Sa unang pagkakataon na makita kanya, tiyak na sisirain kanya. Imposibleng bigyan ka ng pagkakataong makatakas. Hindi naman totoo iyon. May paraan ako para pigilan ang matandang Beast Emperor. Umiling si Lu Chen at sinabing. Habang siya ay nagsasalita, ang kapaligiran ng buong kagubatan ay naging malungkot tulad ng isang higanting bundok na nakasabit sa itaas ng kagubatan at ang malakas na espirito ng hayop ay unti-unting humihina. Ang kamahalan ng emperador ay lumalakas at lumalakas. Ang mga ekspresyon ni Nadal Daurin at Lan Siyang ay biglang nagbago at may bakas ng takot sa kanilang mga mukha. Sa sandaling ito, naramdaman din ni na Lu Chen at Warner ang isang malakas na pamimilit na nagmumula sa isang malayong lugar. Bilasan mo, huwag mo akong pabigaten. Kinagat ni Lu ang kanyang mga ngipin at sinabi pa ang mga ganoong salita, I'll be fine, hintayin mo na lang ako sa Defense City. Bahong mabaho, masasabi mo ring pasanin mo ang pagiging guro. Ang nangingibabaw na tunay na lalaki ay labis na nagalit na ang kanyang pitong butas ay napuno ng usok. Blue Chen, huwag kang magsalita ng walang kaparirecon, hindi ako pabigat. Medyo nainas din si Lance Yang at napagalitan on the spot. Siya ay isang maringal na santo, isang makapangyarihang pag-iral sa Eastern Desolation Territory, ngunit siya ay tinatawag na isang pasanin ng isang kalahating hakbang na kaharian na nagpapadalisay ng Diyos, paano ito matitiis? Kung hindi ka aalis, magiging pabigat ka. Erestuhin ka ng matandang Beast Emperor at pagbabantaan ako, at papatayin mo ako. Seryosong sinabi ni Luchen, wala na kayo, wala akong pasanin, gusto akong patayin ng matandang Beast Emperor, hindi ganoon kadali. Ito. Ang lahat ay nasa ulap, alam na ang sinabi ni Lu Chen ay hindi mapagkakatiwalaan, ngunit wala silang mahanap na anumang bagay na pabulaanan. Walang paraan upang pabulaanan ito. May sama ng loob si Lu Chen sa matandang Beast Emperor, si Lu Chen lang ang nakakaalam tungkol sa matandang Beast Emperor, at hindi pa nila nakita ang mukha ng matandang Beast Emperor. Master, Palace Masterland? mayroon talaga akong paraan para harapin ang matandang Beast Emperor, ngunit kung narito ka, hindi ko magagawang loko hinang matandang Beast Emperor. Hinikayat ni Luchen, umalis ka na, bilasan mo, si Master ang namunguna, kung hindi, mapapapatay mo talaga ako. Mabahong bata, yung nasa kaliwa, kami ang pasan mo, at yung nasa kanan naman, niloko ka namin hanggang sa mamatay. Nakakainis talaga magsalita, at wala akong pakialam sa iyo. Ang nanginibabaw na totoong tao ay labis na inis, at hinayla si Lansiyang pataas, Madam, umalis na tayo, pabayaan mo ang batang ito, hayaan mo siyang mag-isa. Luchen, hinihintay ka namin sa Defense City. Hindi tinanggihan ni Lansiyang ang nanginibabaw na tunay na tao, ngunit tinitigan si Luchen na may komplikadong mga mata. Alam niya na si Luchen ay agresibo, ngunit wala siyang magawa dahil ang kalaban ay isang emperador. Warner, Tere na. Alam ni Lancy si yang na ang tanging magagawa niya para matulungan si Lu Chen ay alisin ang matigas ang ulo na si Warner, kaya hinawakan niya ang kamay ni Warner. Ayoko. Sumigaw si Warner, sinusubukang tumanggi na umalis, ngunit hindi niya mapigilan.